nakuha na natin ang lamang loob dito. Kailangan na nating umalis. Delikado tayo rito. Kailangan ng mga anak ko ang pagkain. Nagugutom na rin sila. Bumalik na lang tayo sa susunod. Mga pesing aswang kayo! Pesti kayo sa asyenda namin! Pinagpapapatay niyo mga alaga kong baboy at manok! Mga salot kayo! Itong bagay sa inyo! Pesti kayo! Tatakas ka pa, ha? Ito na nga bang sinasabi ko? Iiwan mo ako rito. Kung hindi matigas ang ulo mo, hindi sana tayo abutan na mayari. Sipa tayo! Sipa! Sibot! Sige! Magbalik kayo rito! Mga perwisyo kayong aswang! Pinuno! Hello po, Dark Shadow. Ako nga po pala si Ignacio. Isa akong personal bodyguard ng isang negosyante dito sa bayan ng Bukidnon sa Mindanao. Matagal na po ako nagtatrabaho sa kanya at ang kwentong ibabahagi ko ay matagal nang nangyari noong binata pa ako. Araw-araw po akong nakikinig sa inyong channel. Ito lang po kasi ang libangan ko sa mga nakaiinib kong araw kung saan ako nakadistino. Isasalaysay ko po sa inyo ang kwento ng amo ko at ng kanyang babaeng minamahal. Kakaiba po ang kanilang kwento, Dark Shadow, at humingi talaga ako ng permiso sa kanila para lang maikwento sa inyo ang kanilang naiiba, nakakikilig at makapanindig balahibong kasaysayan. Talagang humahanga po ako sa kwento ng kanilang buhay. Ang hiling lamang po nila ay mapalitan ang aming mga pangalan, lugar at pangyayari para na rin po sa pribadong pagkakakilanlan. At nais ko po sana mabigyan din po ito ng buhay ng inyong mga drama talent. Ang galing mo, boss! Natamaan mo yung isa sa kanila. Dahil sa maliwanag ang buwan, kaya nakitang pasuray-suray ang lipad ng aswang na yun. Mamatay na sana mga demonyong yun. Kaya lang, boss, delikado. Mapanganib kung napatay mo ang isa sa kanila. Hindi sila papayag na hindi makapagiganti sa inyo. Babalik tayo sa Maynila ngayon din. Hindi na natin hihintayin bumalik pa ang mga demonyong aswang na yun. Perwisyo talagang mga yan eh. Nabilang na ba kung ilan ang naperwisyo ng mga aswang na yun? Binilang po ni Lucio ang mga manok. 30 lahat ang namatay. 3 baboy ang wakwak ang tiyan. Kahit kailan talaga, ang mga aswang na yan, wala nang pinipili. Bakit hindi na lang sila magbanat ng buto? Hindi yung nangunguha lamang sila ng mga alagang hayop dito sa asyenda. Nakakabanas talaga. Dapat sa mga yan, inililibing ng buhay. Ama? Anong nangyari kay Ama? Alexa, anak, Ano pong nangyari? Bakit po may tama kayo ng baril? Sino po ang may gawa nito sa inyo? anak, hindi ko na kaya. Patawarin mo ko sa lahat ng pagkukulang ko sa'yo. Alam kong hindi na ako magtatagal. Pero sana, mapatawad mo ko. Ikaw na ang bahala sa kapatid mo. Pasensya ka na rin kung nabuhay kayong may dalang sumpa ng pagiging aswang. Ito rin ang dahilan bakit namuhay tayong malayo sa karamihan. Paalam. Ama, hindi niyo kailangang mamatay.
Kailangan namin kayo. Kailangan din kayo ng kapwa ko, Aswang. Anak, ang anak ng may-ari ng asyenda, siyang bumaril sa akin. Ama! Ama, gumising ka! Ama! Patawarin mo ako. Hindi ko na ipagtanggol ang pinuno. Hindi pa siya malakas. Kaya hindi gumana ang bertud. Kaya tinablan siya ng bala. Magbabayad ang may kawa nito. Buhay ang inutang niya. Buhay rin ang kabayaran. Balikan ninyo ang asyenda. Patayin ang pumatay kay Ama. Wakwakin niyo ang puso at balon-balunin niya. Ipaghihiganti kita, Ama. Ipaghihiganti kita! Sa takot naming maabutan ng mga aswang, umalis kaagad kami ng asyenda. Ilang linggo lang ang nakararaan. Nabalitaan na lang namin na binalikan pala ng mga aswang ang amo ko. Mabuti na lang pala, nakaalis na kami doon. Hindi na rin hinangad ni boss na bumalik sa asyenda at nag-focus na lamang ito sa ilang negosyo ng kanyang ama sa Maynila. This is it. Nandito na ako sa kumpanyang ina-applyan ko for secretary. Napaka-elegante ng building na ito. Sa labas pa lang, kita mo ng floor-to-ceiling window. Kitang-kita ang malaking tanawin sa labas. Ayun ang elevator. Nasa 6th floor pang boardroom na pupuntahan ko para sa final interview namin. I have only 10 minutes more to go para hindi ako malate. Magmamadali na ako. Excuse me! Yes? Labas ka muna. Ano? Labas ka muna. Ayaw niyang may kasabay sa elevator. Ano ka? Nauna akong pumasok sa elevator na to. Kung gusto mo, ay di sabay na lang. Nagmamadali rin kasi ako eh. At saka ang laki ng capacity ng elevator na to. Bakit ako lalabas? Hindi nga pwede. Lumabas ka dyan. Kung ayaw mong kalad ka rin kita palabas. Aba, excuse me. Pare-pareho lang tayong tao dito. Pare-pareho rin tayong nagmamadali. Kung sa iba nagagawa yan, sa akin hindi. Ayaw mo ha? Ayaw ko rin talaga dahil nagmamadali din ako. I have only 10 minutes more to go. Malilate na rin ako sa pupuntahan ko. Walang pakialam ang boss ko kung ano man ang problema mo. Basta lumabas ka dyan. Alam ng lahat ng nasa building na ito na hindi nakikisabay si boss sa ibang tao sa elevator. Aba, discrimination yan ha. Pare-pareho lang tayong namumuhay sa mundo. Pare-pareho tayo ng karapatan. Hindi ako lalabas ng elevator na to. Dami mong dada. Ano ba? Bitiwan mo ako! Diyan ka sa labas! Abat! Hoy! Bastos! Walang modo! Antipatiko! Loser! Abat! Loser pala ha? Tandaan niyo tong araw na to. Babalik sa inyo ang lahat ng ginawa niyo. Ano ba yan? Kung ano-ano nang nasasabi ko. Makarma sana kayo sa ginawa niyo. Boss, sakay na kayo. Sasabay ako. Nagmamadali rin ako. Hindi pwede. Bye, chatter girl. Kakadalawa ka na ha? Hoy! Buksan niyo to! Sasakay ako! Kalma. Hindi pwedeng may makalata kung sino ka, Alexa. Tandaan mo, naririto ka para hanapin ang lalaking pumatay sa iyong ama. Nasa business world siya. Hindi magtatagal. Magtatagpo rin ang mga landas namin. Sa hagdan na ako magdadaan.
Aba, wala pang 2 minuto nang lumabas kami ng elevator ah. Sagdan ka dumaan pero narito ka na kaagad? So, aplikante rin pala ang boss mo. At dito rin sa company na ina-applyan ko. Paano ka nakarating agad? From first floor to 6th floor. Paano mo nagawa yun? Aabalahin mo na naman ako? So, you're late? Dahil kasalanan nyo. Alis nga dyan at nagmamadali ako. Kakaiba to ha. Durable ang babaeng to. Paano niyang nagawa yun? Aba, sabay yung mag-interview sa akin. Napaka-weird naman ang mag-interview na to. At saka, bakit nakaupo siya sa executive swivel chair? Ang boss ata ng company ang mag-interview sa akin. Ay, kinakabahan ako. Alexa, kalma lang. Ay, bakit nakatalikod siya? Anong klaseng interview ba to? Hindi niya ba napansing pumasok na ako? Ang weird naman ito. Alam na this. At ngayon binuksan naman yung TV at nag-play ng video na hindi ko naman maintindihan. Did you get the point of the movie clips? What? I need a secretary who can work under pressure. Adaptability is one of the attributes we are looking for in a secretary. A secretary may face changing priorities and unexpected tasks. So being adaptable and flexible is valuable. Is that kind of secretary you are? Ayoko sa sekretaryong mabagal sumagot. Para kang computer na nalipasan ng panahon. Daig mo pa ang Windows XP sa bagal. You are wasting my time. You may go. What? At ikaw? Yes, I am who I am. Nasagot ng mga tanong mo kanina. Ako ang boss at ang may-ari ng building na to. President ng company na ina-applyan mo. And I have the right para gawin yun. Kaya kahit i-degrade ninyo ang ibang tao, gagawin nyo. Magagawa ko ang gusto ko at walang makakapigil sa akin. Ang mataas ang lipad, masakit kapag bumagsak. At ang mga nagmamataas, silang ibinabagsak. You are the last and the worst applicant. Grabe naman ho kayo, sir. Hindi nyo pa nga po napapatunayan kung worst nga talaga ako. Don't judge me in your own perspective. Treat me like how you interviewed the previous interviewers. I'll prove to you that I'm not a loser. I possess strong organizational and multitasking abilities. My proficiency in calendar management, record keeping, and communication makes me confident and ability to handle the demands of this role effectively. Kung ayaw mo sa akin, ayaw ko rin dito. Hindi ko ipinipilit ang sarili ko sa isang taong ayaw sa akin. Hindi lang kayo ang kumpanya dito. Thank you for wasting your time for me as a chatty girl, but not a loser. Bye, sir. Narinig niyo ba, sir? Yes, I heard all. Kakaibang babae siya, boss. Sa tingin ko, magiging asset siya ng company. Sayang kung pakakawalan mo siya. Habulin mo. Sir? Bilisan mo na. Bago pa siya makalabas ng building na to. Sir, namulang mga mata mo sa kanya. Hindi ito ang oras ng pakikipagbiruan. Habulin mo siya. Eh kung ikaw na lang kayang humabol, sir. Eh kung sisantihin kaya kita. Ako nga, sir. Oo. Ako ang bodyguard mo. Oo. Assistant mo na rin ako. Hahabulin ko na nga siya. Kakaiba ang babaeng to. Napakaganda niya. Kumpara sa mga naunang aplikante. Para siyang Korean woman. Lalo na kapag seryoso siyang magsalita. Malapor sila na ang kutis. At ang labi niya kaakit-akit. Pantay ang mga ngipin. At ang katawan ano ba itong naisip ko? Bakit ba kakaiba ang nararamdaman ko sa babaeng to? Sir, andito na. May nakalimutan ba ako at pinapabalik nyo? May nadala ba akong gamit mula sa eleganting boardroom na to? Tanggap ka na. Ano? Parang ayaw mo. Hindi nga, sir. Seryoso kayo? Magsimula ka na bukas.
talaga. Teka, Hindi niyo lang alam kung gaano kahalaga sa akin ang trabaho na to. Sorry po. Hindi ko lang napigilan ang sayang nararamdaman ko. Hindi ko sinasadyang mapayakap sa inyo. Yumiko, bumalik ka na lang bukas. Yes, sir. Salamat po. Hayaan niyo, sir. Hindi kayo magsisisi sa akin. Hinahabol at tingin, sir? Ha? Natulala lang? Teenager lang? Ano bang pinagsasabi mo? Sir, Ricardo de los Santos. Mula pagkabata, magkasama na tayo. Dahil yaya mo dati ang mama ko. Sa mansyon, lagi tayong magkalaro. Hanggang lumaki ka. Nagkahiwalay lang tayo nung college ka na. Dahil hanggang high school lang ako. Kaya kilalang kilala na kita. Wala kang pinagkaiba kay Yaya. Ganyan na ganyan din kung magsalita sa akin. Type mo siya, no? Ano? Uy, nag-flash siya! Sir, matagal ka na rin namang walang girlfriend. Tsaka tingin ko, bagay na bagay kayong dalawa. Cute girl siya at malakoryana ang dating. Kayo rin mayroong matangos na ilong. Malalaking mata na puno ng buhay. At makintab na balat. Malaarteng kilay na nagbibigay ng kakaibang karisma. Ang mga labi mo natural na kaakit-akit. Naku, kung babae lang ako, sir, niligawan na kita. Malao pa sa kagwapuhan. Yan damang kotse, may pupuntan tayo. May meeting kami with Mr. Chua. Doon na nga nagsimula ang lahat, Dark Shadow. Hindi ko talaga akalain. Makikita ko ang ngiting yun kay boss. Noong niyakap siya ni Alexa. Siguro huli ko siyang nakita ang ngumiti ng matamis 10 years ago. Pero simula nang makapag-graduate siya ng college, hindi ko na siya nakita ngumiti ng ganon. Nabasa niyo naman sa mga description ko sa kanilang dalawa. As in, mala Korean artist silang dalawa. Bagay na bagay silang dalawa, Dark Shadow. Naisip ko noon, hindi muna ako lalagay sa pagpapamilya hanggat hindi ko nasisigurong magkakatuluyan sila. Sir, close din nyo naman si Mr. Chua pero parang ang layo ng iniisip mo. Hindi yun ang iniisip ko. Si cute girl? Oo. Ano? No, I mean, Sir, tayo-tayo na lang, magkakalukuhan pa ba tayo? pagmamanaw at tupagin mo ha. Huwag ang buhay ko. Ngumiti? Isa pa. O sige sir, meditate mo na siya. Gigisingin na lang kita pag nasa bahay na tayo. Ano yan? Parang malaking ibon na biglang makakasalubong natin. Ano? Aswang! Pandarin mo! Pandarin mo, kotse! Bilis! Dali! Bakit narito sila sa syudad? Isa lang ang ibig sabihin nito, sir. Marahil, nalaman na nilang narito ka sa syudad. Sinusundan ka nila. Pwes, hindi ako natatakot sa kanila. Kung gusto nilang may maulit na mamatay sa kanila, sige, pagbibigyan ko sila. Pero grabe, sir. Nakapagtataka naman ata. Bakit nandito sila sa Maynila? Bakit nakasunod pa rin sila rito? Akala namin ni boss, natakasan niya na ang aswang. Hindi pa pala. Bagkus nasundan siya nito. Kitang-kita talaga ng dalawa naming mga mata. Ang tila malaking ibong aswang na bumangga sa amin. Kung kailan pa naman nagkakaroon ng love life si boss, tsaka naman nagsilitawan ang mga tiktik na aswang sa syudad. Wala kaming ibang kutob ni boss, kundi sinundan siya ng mga tiktik. Mula
Mula na maging sekretarya ko siya, naging smooth na opisina ko. Maasahan nga siya. At ang hindi maikakilang, totoo ang sinabi ni Ignacio. May angking pambihirang ganda ang babaeng ito. Uy, sir! Nakatitig ka yata dyan kay Miss Ganda. Nagagandahan ka yata sa kanya, sir, no? Di tinitingnan ko lang kung maayos siya magtrabaho. Mukhang okay naman. Eh, sir, hindi naman kayo ganyan sa dating sekretary nyo, ah. Hindi nyo naman pinagmamasdan ng ganyan. Ginawa mo na ba ang pinagagawa ko sa'yo? Umayos ka nga. Aalis na po ako, sir. Go. Napakaganda niya talaga. Tama lang ang haba ng kanyang itim na buhok hanggang bewang. Meron din siyang pointed nose. Napaka-perfect talaga. Ang ganda ng kanyang mga mata. Medyo chinita. Teka, asan na yun? Baka siya nawala. Tinitingnan mo ba ako, sir? No. I'm just thinking something. Anyway, tapos ka na ba sa pinapaayos ko mga schedule ko for this week? Opo, sir. Heto na po, nakalista na. Okay, thank you. Sir, napansin ko kahapon pa kayo balisa. Pagkatapos ng meeting niyo with Mr. Chua, akala ko po ba close deal na yun? Ano po bang bumabagabag sa inyo? Kanina may bumabagabag pero ngayon wala na. Ha? Pwede ka nang bumalik sa table mo. Sir, mula nung hinayan niyo ako, napansin ko, hindi naman pala kayo masungit. Ang bait niyo rin pala. Tsaka, parang hindi naman kayo mahirap abutin. Pinagsasabi mo. Personal secretary niyo ako, sir. Lahat ng transactions niyo, alam ko na. Pwera na lang sa personal mong buhay. Pwede niyo rin po akong pagkatiwalaan. Ha? Discretion and confidentiality. Meron ako niyan, sir. I am often handle sensitive information. I have the ability to maintain confidentiality. Sigurado ka? Yes, sir. Ano bang bumabagabag sa'yo? Paano kung sabihin ko sa'yo aswang ang dahilan ng ikinababalis ako? Ano? Galit ako sa aswang. Oras na makakita ko ng aswang na buhay pa, hindi ako magdadalawang isip na patayin siya. Ang anak na may-ari ng asyenda, siyang bumaril sa akin. Ama! Ama! Sabi ko na nga ba, hindi ka interesado. Huwag mo na lang ipagsabi kahit kanino. Nakakaya eh. Tanda ko nang ito, nagpapaniwala pa ako sa mga aswang. Ang weird, no? Weird nga. Balik na ako sa table ko, sir. Tawagin niyo na lamang ako kung maipapagawa kayo sa akin. Kung galit siya sa mga aswang, anong dahilan niya? Kailangan kong mag-ingat. Dahil kapag nalaman niyang aswang ako, tapos na ang maliligayang araw ko sa kumpanyang ito. Konti nilang mga kotse sa parking lot. Si Sir ba yun? Nakasandal siya sa isang nakaparadang SUV. Sino kayang hinihintay niya? Pauwi ka na ba? Saan ba sa inyo? Ihatid na kita. Hindi na po, sir. Nakakahiya naman po sa inyo. Magzizip na lang po ako. Malapit lang naman po ang apartment ko dito. Okay lang, ihatid na kita. Madalang ang jeep sa mga oras na to. Tsaka mag-ating gabi na rin. Kaya lang po, Sige na. Hindi ako alis dito hanggat di ka kumikilos dyan. Ikaw na rin may sabi, di ba? Mabait ako. Kaya huwag kang mag-alala. Ihahatid lang kita. Yun lang. sige po, sir. Pasok. Okay ka na?
ganda mo pala sa malapitan. Ngayon nyo lang nalaman, sir. Mayabang ka rin, no? Ang cute mo rin pala, sir, kapag nakangiti kayo. Sa office kasi, lagi kayong seryoso. Anong sinabi mo? Cute ako? Oo. Nagugutom ka ba? Kain muna tayo sa resto bago ka umuwi. Huwag na po, sir. Sa bahay na lang po ako kakain. Gabi na din po kasi eh. Mag-drive-thru na lamang tayo. Tama-tama sa may kanto. Isang building lang ang pagitan mula rito. May tumingid ng pusang itim. Mukhang nasa gasahan ko pa yata. Bababa lang ako ha. Teka, bakit kailangan mo pang maglabas ng baril? Huwag ka matakot. Protection lang ito. Mali ko ba kung aswang yan? Mabuti na nag-iingat. Parang pamilyar sa akin ang pusang yon. Amoy ko siya. Mabuti na lang di ka nasa gasaan. Alis dyan. Baka barilin kita eh. Kapag malapit talaga sa squatter, may mga nagkalat na pusang gala. Oh, ano nang nangyari sa'yo dyan? Bakit tila natulala ka na? Hindi naman po, sir. Kung kasi, nag-alala ako. Baka nasa gasaan mo. Mabuti na lang at hindi. Tuloy na tayo. Ginagawa mo dito? Ano pa? Eh di tulungan ka sa paghahanap sa pumatay sa ating ama. Kasamahan mo ang mga nanggugulo dito sa Maynila? Anong kasamahan mo? Kasamahan natin. Ang misyon mo ay hanapin ang pumatay sa ating pinuno. Hindi mo na dapat pinatatagal yan. Bakit hindi mo pa natutunto ng pumatay sa ating ama? O baka naman na-enjoy mo na ang buhay dito sa lungsod? Huwag mong hihintayin lumusob dito ang mga natitirang tiktik at atakihin ang mga tao rito. Hanggang ngayon ba? Napupuno pa ng galit yung puso mo? Hangal, sa tono ng pananalita mo, kinakalimutan mo na ang planong paghahanap sa pumatay sa ating pinuno. Kailangan na itong malaman ng mga kasamahan natin para tumulong na sila sa paghahanap sa pumatay sa ating pinuno. Wag! Lalo lamang magugulo kung magkakalat ang mga aswang dito. Mapanganib ang mga kasamahan natin. Alalahanin mo. Konti na lang tayong tiktik sa lugar natin. Hindi mo ako mapipigilan. Kailangang malaman na ito ng mga kasamahan natin. Kinakalimutan mo na kami. Ini-enjoy mo na ang buhay dito sa syudad. Lorena, Babalik ako. At sa pagbabalik ko, marami na akong kasama sa paghahanap sa pumatay sa ating pinuno. mabuti na lang hindi nagpumilit si Sir na pumasok dito. Kung hindi, nakita niya si Boss. Lalo lamang siyang magagalit sa akin. Tama siya. Napabayaan ko na nga ang planong paghihigante. Unti-unti na akong nagiging abala sa mundong ginagalawan ko ngayon. Dahil doon, hindi ko na namamalayan. Unti-unti na rin nawawala ang galit sa puso ko. At mas gusto ko na ang nangyayari sa akin. Gusto ko na ng ganitong klaseng buhay. Kanina pa ba si Boss? Oo, kanina pa. Ewan ko nga sa kanya kung bakit nagmamadali. Bilisan mo na, baka magalit yun sa'yo. May konting problema kasi sa bahay, kaya nalate ako. Yan pa naman ang ayaw na ayaw niya sa sekretary niya. Nihihiya tuloy ako. Dumating na ba yung mga kausap niya? Puntahan mo na lang. Sige, Doon sa VIP room sa dulo nitong coffee shop, puntahan mo na lang siya. tila mayayaman lang ang customer ng coffee shop na to ah. Artistic ang design. Sobrang nakaka-good vibes. Color and design symbolize ng tagumpay at inspirasyon sa mga negosyante.
coffee na may smiley. Nakaharap sa akin. Samantalang si Sir, nakaharap sa malaking window glass. Nakitang-kita ang paligid sa labas. Sobrang taas pala ng coffee shop na to. Madiin ang titig mo sa coffee mug. Kung girlfriend kita, magsaselos na ako. Sir, pasensya ka na kung na-late ako. Sobrang... Enough. Maupo ka. Sa tabi niyo, sir? Yes. Isang upuan lang naman dito. Pinaalis ko talaga yung isa. Ano po palang pagmimitingan natin? At sabi niyo emergency? Pwede ba sa akin ka tumingin? Huwag sa malaking salamin. Nakaka-amaze lang kasi. Upo ka na. Nabalitaan ko kay Ignacio, madalas ka raw mag-coffee break sa coffee shop sa office. Yes, sir. Paborito ko kasi ang coffee. Bakit ka mahilig sa coffee? Kailangan ko po talagang sabihin sa inyo? Yes. Interesado lang ako. Ang kape ay mayaman sa antioxidants, tulad ng chlorogenic acid, na maaaring makatulong sa pagsugpo ng free radicals sa katawan. Ang free radicals ay yung maaaring magdulot ng iba't ibang uri ng sakit. Ipinapakita nga sa ilang pag-aaral na yung regular na pag-inom ng kape ay maaaring makatulong sa pagsugpo ng ilang sakit, tulad nilang ng type 2 diabetes at Parkinson's disease. At higit sa lahat, sir, pampatibay yun ng utak. Ang kape ay naglalaman ng caffeine, isang stimulant na maaaring makatulong sa pagpapabuti ng mental na focus sa pagpapasigla ng utak. Hindi ka lang pala sekretary, no? Researcher ka pa. Sabi ko sa inyo, sir, hindi kayo manghihinayang sa pag-hire niyo sa akin. Oo nga eh. You impress me. Talaga, sir? You're an incredible woman I've ever met. Gumalaw yung tenga ko, sir, sa tuwa. By the way, sir, ano bang pag-uusapan natin? Tumingin ka sa gawing kaliwa mo sa bintana ng salamin na yan. Ano pong meron? Basta, tumingin ka lang. Fireworks and balloons? Oh, ha? Basahin mo. Bago pa tuluyang iangat ang hangin. Can you be with me? Sir? Your marital status in your resume, single since birth, at hanggang ngayon, wala kang karelasyon. So walang makakapigil sa akin na ligawan kita. Sir? Gusto kita. Na love at first sight ako sa'yo. Sa elevator pa lang nung una tayo magkita. I got the wrong impression of you. You're not a loser. You're a winner. Because you captured my heart. Noong mga oras na yon, nakita ko kung gaano kasaya ni boss. Kakaiba ang saya sa kanyang mga mata. Doon ko siya nakita ng ganun. Nagulat naman sa Alexa na makita ang dambuhalang fireworks na nagkikislapan. Maya-maya, umangat sa ere ang napakaraming mga balloons at may malaking letrang nakaukit na ang nakalagay ay, "Can you be with me?" At kinilig talaga ako noon, Dark Shadow. Doon din umamin si Alexa na may nararamdaman din ito kay boss. Kaya talagang napakasaya ng gabing yon para sa kanilang dalawa. Naging opisyal silang mag-on. Hanggang hindi naglaon, tuluyan na silang umuwi sa simbahan. Pero hindi po dito nagtatapos ang lahat. Meron pa silang pagsubok na kanilang hinarap. I look out and I see the rain as it falls on my window pane. Alam mo bang napakasaya ko?
Dahil narito ka sa tabi ko, hindi ko akalain ng babaeng pinangarap ko ay akin na. Pinapangako ko, gagawin ko ang lahat na maging isang mabuting asawa at ama na magiging anak natin. Ako rin, Richard. Pangako. Aalagaan at mamahalin ko kayo na magiging mga anak natin. Sana hindi ka magbago. Hindi. Ikaw, huwag ka rin magbabago ha. Dahil kapag nagbago ka, hindi ko rin alam kung anong gagawin ko kung iiwan mo ko. Ngayon lang ako lumigaya ng ganito. Ako rin. Ulitin natin. Alam ko parang namadali kita. Hindi pa natin lubos na nakilala ang isa't isa. Sana kahit may makita man tayong hindi ka nais-nais sa isa't isa, hindi pa rin magbago ang status natin. Oo, Richard. Ikaw, kahit gaano pa kapangit ang matuklasan ko, hindi kita pakakawalan. Like a love song from long ago. Anong ginagawa mo dito sa rooftop ng building na to? Never-ending Hindi ka nila streams pwedeng of makita rito. faces come and go. Ang alin? Million different Sino? people all Hindi ko alam. around. Lorena, Know you're searching for, I'll never find you there. For you are far beyond compare. anong ginagawa mo dito sa rooftop ng building na to? Hindi ka nila pwedeng makita rito. Matagal mo na bang alam to? Ang alin? Narito sa building na to ang pumatay sa ama natin, pero hindi mo nakikita. Sino? Hindi ko alam. Huwag kang magmamaang-maangan. Nagmanman na ang mga kasama natin. Nalaman nilang may ginawa kang isang malaking desisyon na hindi sumangguni sa amin. Malaking kasalanan ang ginawa mo. Binaliwala mo ang mga lahi nating aswang. Lorena, Nanggagalaiti sa galit ang mga kasama nating aswang dahil sa ginawa mo. Nagpakasal ka na wala kaming nalalaman. Alam mo bang kamatayan ang parusa nito? saang batas ng aklat ng mga aswang nakasaad ang batas na yan? Pinagkasunduan nyo lang yan. Pero hindi inaprubahan ng ama nung nabubuhay pa siya. Kaya ba ganun mo na lamang kami baliwalain? Diretsahin mo ko. Anong kailangan mo? Patayin mo ang lalaking pinakasalan mo. Bakit ko gagawin yun? Siya ang pumatay sa ating ama. Hindi. Hindi ko alam. Hindi kami naniniwala. Kaya hindi mo siya magawang patayin dahil na in love ka sa kanya. Nabulag ka ng pagmamahal mo sa kanya. Mahal ko siya. Hindi ko magagawa ang gusto nyo. Kung hindi mo magagawa, kami ang papatay sa kanya. 10 ng aking mga kasamahan. Hindi. Hindi ako papayag. Kakalabanin mo kami. Kung kinakailangan, huwag niyo lang siyang mapatay. Kahit buhay ko, itataya ko para sa kanya. Kailangan mong masugatan para lumitaw ang kulay ng iyong dugo. At manumbalik sa iyong katinuan. Ang katotohanan tungkol sa iyong pagkatao. Aswang ka. At ang tao, mga pagkain lang natin sila. Hindi sila binibigyan ng puwang sa buhay natin. Ayoko nang maghiganti. Kahit buhay si Ama, hindi niya gugustuhin mangyari to. Pabayaan mo na akong mabuhay ng normal. Iyong-iyo na ang trono ng pagiging pinuno ng aswang. Huwag mo na kaming pakialaman! Magiging karapat dapat lang akong pinuno kung mapapatay ko siya. Yan ang hinihingi ng mga kalahi nating aswang. Ang ipaghiganti ang pagkamatay ng ating pinuno, ang ating ama. Kaya papatayin ko siya! Papatayin ko siya! Ha! Sandali! Ano bang gagawin ko? Kung magta-transform ako bilang aswang, mahabol ko siya. Kapag ginawa ko to ulit, magugulo na naman ang buhay ko. Makukontrol na naman ako ng itim na kapangyarihan. Pero kailangan kong iligtas si Richard. Papatayin siya. Papatayin siya ng mga kasamahan kong aswang.
Hindi ako makapapayag na patayin nila ang lalaking minamahal ko. Namimirwisyo na naman sila. Huwag niyong pangiilagan ng mga aswang na yan. Barilin niyo ang sino mang papasok ng asyenda. Sir, Naggugulo na naman sila. Nais talaga nila akong makita. pati dito sa Maynila, umaali-aligid na sila. Kung makikilala ka ng mga aswang na yun, delikado ka. Tama ang sabi ni Papa. Mapanganib silang kalabanin. Dahil gaganti sila kapag kinanti sila. Sila naman ang naunang namirwisyo ha. Richard! Mabutit nandito ka na. Saan ka galing? Akala ko nandito ka na. Pasensya na. Nagka-problema lang sa bahay. Inaayos ko lang. Sana sinabi mo sa akin na matulungan kita. Richard, mag-iingat ka sana lagi. Kung maaari, magdala ka lagi ng baril. Para kung sakali man na may panganib o malagay ka sa alanganin. Bakit ka ba nag-aalala ng ganyan? Narinig ko kasi kayo. Sinabi mo na sinasalakay ng mga aswang asyenda nyo. Paano mo kami narinig? Nasa labas ka ng gate kanina. Ang lakas kaya ng usapan ninyo. Ang lapit lang naman ng gate. Oo nga. Huwag mo na isipin yon. Huwag ka na madami sa problema ko. May hindi ka pa pala sinasabi sa akin. Tungkol sa asyenda ninyo? Sa San Martin yun. Ito yung asyendang iniwan sa akin ng aking mga magulang. Pasensya ka na kung hindi ko na nasabi sa'yo. Kasi matagal ko nang hindi napupunta ng lugar na yun. Ipinagkatiwala ko lang yun sa matandang katiwala ng aking ama. May namimirwisyo naman daw kasi mga aswang. Siguro, panahon na para malaman mo ang sekreto ko. Richard, Alexa, isa akong aswang hunters. Nanunugis ng mga aswang. bakit? Ano bang ginawa ng mga aswang sa'yo? At hinahunting mo sila? Aswang din kasi ang pumatay sa lolo ko. Naggalit ang mga ito nang ipadevelop ng lolo ko ang lugar ng pag-aari ni lolo na pinamumugaran nila. Sa galit nila, pinatay nila ang lolo ko. Kaya mula noon, nagkaroon ako ng kaisipang ipagiganti ang kanyang pagkamatay. Kaya nung lumaki na ako, inabagan ko talaga ang pananalakay ng mga hayop na aswang niyon. Binaril ko talaga ang isa sa kanila, ang pinuno nila. Ikaw nga. Ikaw nga ang pumatay sa ama ko. Hindi ko kaya. Hindi ko magagawa yun sa'yo. Hindi ko magagawa. Bakit ka umiiyak? May dahilan ka rin kung bakit nagawa mo yun. Oo. Kahit ikaw man, kung sa'yo mangyari, magiganti ka rin, di ba? Pero simula nung nabaril ko ang isa sa kanila, na ipagiganti ko na ang lolo ko, kinalimutan ko ng asyenda. Kung ganon, kami ang may kasalanan. Kung patuloy kaming maghihiganti, hindi na matatapos ang gantihan. Marami ang madadamay. Marami ang mapapahamak. Kailangan ko rin sabihin sa iyong totoo. Mukhang malaki ang problema sa bahay niyo. Apektado ka rin. Natutulala ka eh. May sikreto din akong naisabihin sa iyo. Pero hindi ko alam kung pagkatapos nito, lalayuan mo na ako o kasusuklaman mo ako. Alexa? Ipangako mo, hindi mo ko lalayuan. Oo naman. Isa akong... Boss! Boss! May mga aswang! Ang mga salot ah! Papatayin ka namin! Wag! Kung hindi mo siya magagawang patayin, ako ang papatay sa kanya! Hindi mo magagawa yun sa asawa ko! Hindi ako makapapayag! Magkakilala kayo? Hindi lang magkakilala, magkapatid pa. At kami ang anak ng pinaslang mong aswang. Alexa? Patawad kung naglihim ako sa'yo. Pero hindi ako papayag na saktan ka nila! Sir! Aswang si Alexa! Sa ganda niyang yun, aswang siya! Papatayin kita, Richard! Pipigilan kita! Bitiwan Sige mo na, ako! Richard! Habang hawak-hawak ko pa ang mga kamay niya! Bitiwan mo ako, Alexa! Tumakas ka na!
Wow! Astig naman ang nag-aaway na dalawang sexing aswang na to sa harap ko. Walastik talaga! Hindi ako aalis, Alexa. Mahal kita. Hindi kita iiwan. Ignacio, ang baril ko! Ha? Eh, sinong babarilin mo, boss? Hindi naman pwede si Ma'am Alexa kasi di ba kakasabi mo lang mahal mo siya. Ibalato mo na sa akin tong kapatid niya. Boss, sayang. Pang beauty queen pa naman ang looks. Basta sa akin ang baril ko! Bilisan mo! Ang baril ko! Sige boss. Tigilan mo si Alexa! Tigil! Hindi. Tinamaan ang binti ko. Tandaan nyo, magbabayad ka sa ginawa niyo sa akin! Lumayas kayo rito! Kung ayaw yung tagtarin ang bala ng baril ko! Ha? Lumipad na siya. Oy! Balik ka ha! Hihintayin kita! Alexa, Richard, salamat. Akala ko magbabagong pagtingin mo sa akin. Ngayong nalaman mo na ang totoo. ano ka? Pinakasalan kita. Nagsumpaan tayo. Magsasama tayo sa hirap at ginawa. Magbago man ang panahon. Magbago man ang itsura natin. Pero ang puso natin hindi magbabago. Sir, sa labas muna ako. Moment yun to eh. Salamat, Richard. Sa kabila ng lahat, mahal mo pa rin ako. Kahit alam mo na ang pamilya ko may kasalanan. Kung bakit mag-isa ka ngayon. Ikaw din. Salamat sa pagpapatawad mo sa akin. Dahil ako ang pumatay sa sarili mong ama. Totoong pagdating sa pag-ibig, napapawi ang maraming kasalanan. Dati gusto ko talagang maghiganti. Pero nung dumating ka sa buhay ko, kahit pa nalaman ko na ikaw ang pumatay sa ama ko, i-realize ko, hindi makakatulong sa akin ang paghihiganti. Kaya lang ang kinakatakot ko, kapag bumalik si Lorena, tsak na marami na siyang kasamang aswang. Hindi na mangyayari yan. Dahil kasama ko na ang pinakamagandang aswang na hinahanting ko. Mangingibang bansa muna tayo. Tingnan ko lang kung masundan pa tayo ng aswang mong kapatid at ng mga kasama niya. Doon na nga po nagtatapos ang kwento ng aking boss at ng asawa niyang tik-tik na aswang. Tunay nga talaga, Dark Shadow. Makapangyarihan ang pag-ibig. Pinapawi nito ang maraming kasalanan. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ang kwento na inyong mapapakinggan ay nangyari sa kabundukan dito sa Bicol Region. Paano ba to? Patay ng lulupipin. Wala pa naman sila. Paano sila makakarating? Nasa abroad sila. Mag-overseas call na lang ako para malaman ng parents ko. Pero tsaka, obligado akong umuwi nito. Kailangan ko makahabol sa biyahe para maaga ako makarating ng Naga. Tapos sasakay pa ako ng bus patugong probinsya. Ay, sakit ng katawan ang aabutin ko nito pagdating ng Bicol. Tapos mag-withdraw ako sa ATM para panggastos ni Nana Parsi. Magmamadali na ako. Ay, salamat. Lakad mga paa. Hoy, Russell! Ikaw na ba yan, ha? Ute! Ikaw nga, Ute, my friend! Oh, kumusta ka? Mabuti. Ikaw, pupunta ka kay Lolo? Oo nga pala. Halika, samahan mo ako maglakad. Bakit ka maglalakad? May tricycle na dito. Halika, sakay ka. Magbabayad ka nga lang sa akin. Kasi wala nang libre ngayon eh. Oo naman. Sa hirap ng buhay ngayon eh. Tara. Bibili muna ako ng soft drinks. Kasi
Tiyak papawisan ako paakyat ng bundok. Ilang araw ka ba dito? Hanggang mailibing si Lolo Pipin. Nako, tiyak matatagalan ka. Kasi aabutin ng 10 araw ang lamay eh. Ganun na nga eh. Kasi hindi pa nagbabago ang mga pamahiin dito. Di ba, Ote? Walang pagbabago. Kasi marami pang matatanda ang naniniwala sa pamahiin. Bili ka na nga ng soft drinks. 2 na. Kasi nauuhaw ako eh. Sige. Uy, libre mo na to sa akin ha. Huwag mong bawasin sa pamasahe. Mag-aabono ako nito. Sinabi mo eh. Nandito na si Russell. Oo nga, si Russell nga. Si Russell nga yun ah. Kumusta po kayong lahat? Mano po? Aling Nene, Tata Ben. Ay, kawaan ka ng Diyos. Ay Russell, bakit ikaw lang? Nasaan ang mga magulang mo? Nasa ibang bansa po sila. Hindi po sila makakarating kaya ako po yung sinugo nila rito. Ano po bang ikinamatay ng Lolo Pipin? Sa maniwala ka't sa hindi, inaswang ang lolo mo. Inaswang? Nana, naniniwala ba kayo sa ganyan? Wala nang aswang ngayon. Meron, apo. Meron. At doon sila naninirahan sa kabilang baryo sa bundok. Ganun po ba? Huminahon po kay Nana. Sandali lang po't magdarasal ako kay Lolo. Heto po palang padalang pera ni Mama. Bahala na po kayo dyan ha. Malaking tulong ito, apo. Pero hindi ko kailangan ng pera. Gusto kong makaganti sa mga aswang na yan. Ote, nasan ba yung mga klase natin noon? Umalis na ang iba dito. Hindi mo ba napapansin? Iilan na lang ang kabahayan dito sa sentro. Ang naiwan na lang dito ay ang mga may malalaking lupain. Katulad ng lolo mo. Tsaka yung mangilan-ngilan na hindi maiwan yung mga malalaking kabuhayan nila dito. Ang iba, nagsipangasawa na at umalis na dito. Ganun ba? Ote, matanong nga kita. Ano yun, Russell? Nasaan na ba yung childhood sweetheart ko rito, si Eden? Naku, tanghali na pala, Russell. Yung ibabayad mo, ibaboundary ko yun ha. Babalik na lang ako mamaya sa unang lamay. Bye-bye. Lokong yun. Hindi na ako sinagot. Ang kaugalian ng mga nasa probinsya ay ang magdasal gabi-gabi. Nagtitipon ang mga matatanda ng bayan ng gabing yun. Tahimik ang buong bahay. At halos lahat ng taong nakikilamay, napansin ni Russell ng bawat isa may nakasabit na bawang sa liig. Kaya hindi siya nakatagal. Nagtanong siya kung ano ang nangyayari. Nanapansi, bakit po may mga bawang na nakasabit sa liig? Ang mga naglalamay at nagdarasal. Proteksyon yan, Russell. Alam mo na, matatanda na. Sa kapamahiin yan dito. Alam yan ng mga magulang mo noon. Ganun po ba? Kahit yung mga luto dito, lahat yan may sangkap na bawang. Saka hindi ba masarap ang bawang? Asan po ba ilalagay ang walis tingting na ito, Nana? Sa may bintana at sa 2 pintuan. Pero ilagay mo ng patiwarik. Una yung mga tingting, ha? Huwag kang magkakamali. Ay, opo, Nana. Aayusin po namin para hindi makapasok ang aswang. Aswang?
ka nasa labas, Russell? Yan na sa loob nang makahigop ng sopas. Sige, magpapakuha ako. Maayos naman ang lamay Talagang mapera pa ang lola mo, Russell. Ang daming handa, unang lamay pa lang yan. Oo nga Pansin ko, bakit may mga kwenta silang bawang? Ha? Ikaw wala kang kwintas na bawang? Wala. Bakit naman ako gagawa nun? Ikaw meron ka rin? Natural. Heto, ginawa ko yan bago ako nagpunta dito. Sa liwanag sa buong lagwerta ng bahay. Tiyak hindi sila makakalapit. Sino sila? Ute, sagutin mo ko. Huwag ganyang nakatitig ka lang sa akin. Sinong sila ang tinutukoy mo? Silang mga aswang. Mga aswang? Oo, mga aswang. Hinaan mo lang ang boses mo kasi may ilang nasa labas. Aalis din sila mamaya. Nasaan? Nasaan sila? Taling, ilabas mo na itong sopa sa labas para naman makatikim na ang lahat. Nagmasid lang si Russell sa nagaganap. Sa una at ikaapat na gabi, totoong tahimik naman. Pero may mga ginagawa ang mga matatandang lulahin niya para daw proteksyon sa mga naglalamay. Wala namang nakitang kakaiba si Russell, maliban na lang nang palitan ng damit ang lolo niya. Nana, anong gagawin niya? Pari yan sa bayan. Kailangan niyang bindisyonan ng patay para mabihisan. Bakit po? Talagang ganyan. Huwag ka na mag-usisa. Tignan mo na lang at gawin ang ipinagagawa ng pare. Sige po, gagawin ko po ang lahat. Bakit kaya? Bakit kailangan magbindisyon ng holy water sa paligid, Nana? Ano bang meron? Nawiwerduhan ako rito. Apo, namatay ang lolo mo dahil sa aswang. Pinatay siya ng aswang. Totoo ba yan? Totoo. Kaya lahat ng nakikita mo ay isa lang na pangontra para hindi siya malapitan ng aswang. Para maniwala ka. Gusto kong malaman mo na wala ng puso at atay ang lolo mo. Ano? Huwag kang magtanong. At pagkatapos ng libing, bumalik ka na sa Maynila. At huwag mong ikwento ang lahat sa magulang mo. Pero paano kay Nana? Baka kung... Hindi niya magagawa yun sa akin, Russell. May awa ang Diyos. Magpahinga ka. 3 araw ka nang kulang sa tulog. Ote, samahan mo nga ako dun sa likod bahay. Ang daming mangga dun. Natanaw ko mula sa bintana kanina. Halika, may pangontra ka naman sa aswang, di ba? Tsaka walang aswang kung umaga, di ba? Kapag maliwanag, tulog sila, di ba? Siguro. Aakit ako, Ote. Ang lalaki ng mangga. Russell Kwan. Kumusta ka, Russell? Sino? Eden? Ako nga. Mabuti nakilala mo pa ako. Russell. Oh, Ote! Si Eden! Teka, bababa ako. Up! Kumusta ka, Russell? Ang laki ng ipinagbago mo. Hindi ba, Ote? Oo. Oo nga. Kumusta ka? Ang ganda mo, Eden. Ikaw din, Russell. Na-miss mo ang childhood. Naku po, niyapos na. Oo nga. Nagbalik ka.
Dito ka na matitira? Hindi, Eden. Babalik ako ng Maynila kapag nailibing na si Lolo. Ano yun? Russell, maiwan na muna kita. Kakayod muna ako. Bye. Kita mo na si Ute. Pabayaan mo na siya. Para masolo na kita. Halika, maupo tayo dito sa upuang kahoy. Naalala mo pa ba ito? Oo naman. Dito tayo palaging nauupo paglabas natin sa school at naglalaro tayo at kumakain ng mangga. Buti hindi mo nakakalimutan, Russell. Katulad ng hindi ko paglimot sa'yo. Ang childhood sweetheart ko. Payakap nga. Oo naman. Russell, pumasok ka na dito sa bahay. Kanina pa kita hinahanap Nana Pansy? Russell, halika na. Nana. Aalis na ako, Russell. Magkita na lang tayo mamaya. Sige. Russell, halika na. Magnunubena na tayo. Nawala si Eden. Ang bilis siyang nawala. Russell, kabilin-bilinan ko sa'yo na huwag kang basta makikipag-usap sa kahit kanino habang hindi pa naililibing ang lolo mo. Batang ito, oo. Hindi mo alam ang peligro na maaari mong harapin. Nana, si Eden lang naman yun. Yung kababata kong anak ni Mang Basilio. Kaya nga kita tinawag. Nagkita na pala kayo. Umiwas ka sa kanya, Russell. Sinasabi ko, umiwas ka sa kanya. Pero Nana, mabait naman siya saka... Maganda. Ang kagandahan niya'y peke, Russell. Ibang klaseng babae siya. Hindi katulad ng karaniwang babae na nakilala mo, Russell. Makinig ka sa akin. Alam ng lahat dito kung sino ang ama niya. Kaya utang na loob. Ang pag-iwas mo ay makagagaan sa loob ko. At maaaring tulungan mo ang mga taga rito. Nana, hindi ko po kayo maintindihan. Pero sige ho, susundin ko kayo. Pero sa isang tanong, Nana, may kinalaman ba siya sa kamatayan ng lolo ko? Wala. Wala siyang kinalaman. Pero ang mga kamag-anak niya, silang may kagagawa ng pagkamatay ng lolo mo. Kinain nila ang puso at atay ng lolo mo. Gusto mo bang mangyari yun sa'yo? Halos hindi makapaniwala si Russell sa narinig mula sa lola niya. Kaya nanahimik siya buong araw at hindi mawala sa isip niya na babalik si Eden kinagabihan. Iniisip niya kung anong koneksyon ni Eden sa pagkamatay ng lolo niya na sinasabi na kagagawa ng aswang. Aswang nga ba si Eden? Pero tutol ang kalooban niya dahil nakita niya ang isang magandang dalaga na sinabi niya sa sarili na tahasan niya itong tatanungin kung magkikita sila. Russell, bakit hindi ka mapalagay? Ute, magsabi ka nga sa akin ng katotohanan. Huwag kang maglilima. Ano bang alam mo sa pagkatao ni Eden? Si Eden? Bakit ka nagtatanong? Ano? Sagutin mo ko, Ute! Si Eden. Kwan. Isang aswang, apo. Aswang? Hindi. Hindi aswang si Eden. Maniwala ka sa hindi. Isang aswang si Eden. Tama si Nana. Kilalang aswang si Eden. Kaya bihira siyang makisalamuha dito sa sentro. Ang pinupuntahan niya sa kabukiran, sa may mga buntes. Iyon ang paborito niyang puntahan. Tama na, Ute. Gusto na. Hindi ako naniniwala sa sinasabi ninyo.
Russell, Nana, ayan na siya. Lumayo ka sa apo ko, Eden! Hindi pa ba kayo kontento? Napatay na ang asawa ko! Huwag mong biktimahin si Russell! Huwag kang maniwala sa kanila, Russell. Hindi ako ang aswang. Akala lang nila yan. Lahat dito, yan ang pagkakakilala sa akin. Pero hindi ako ganyan. Hindi. Kung ganun, sabihin mong aswang ka. Sambitin mo ang salitang aswang. Hindi! Nana, nawala siya. Russell! Russell! Nana, tulala si Russell! Halika sa loob, Russell. Ote, nagulat lang siya. Magbabalik siya sa sarili niya. Tama lang na huling lamay mamayang gabi. Kailangang mailibing na ang patay para tumigil na si Eden sa pagpunta dito. Hindi ako dapat magsawalang bahala. Hindi dapat malaman ni Russell na ganun ako. Dapat wala siyang alam. Anong gagawin ko? Tanggapin mong kakaiba ka sa kanila, anak ko. Lahi natin dyan. Pwede mong gawin ang gusto mo bukas ng gabi. Mababayaan kita na masiyahan. Pero hindi ako ganun. Nasaan ka natin ang dugo ng aswang. Hindi ka pwedeng makaligtas sa angka natin. Pagkakataon mo na para lubos ka maging aswang. Kainin mo ang puso ni Russell. Hindi! Kainin mo yan. Yan ang paraan para lubusan ka maging aswang. Halika! Ililipat ko sa'yo ang... Hindi! Ayoko! Alam mong ayoko! Oo! Anak ako ng katulad nyo. Pero hindi pa ako ganap na katulad nyo, Tay. Hindi ko magagawa ang utos mo. Lumayo ka sa akin! Lumayo ka! Hindi mo matatakasan ang angka natin. Ikaw ang nag-iisang hindi pa ganap na aswang. Kasi nga ang paglilipat ng kapangyarihan. Ayaw mong tanggapin. Umiiwas ka. Pero hindi pwede. Hindi maaaring mangyari na tumanggi ka. Magiging aswang ka, Eden. Magiging aswang ka! Magdala kayo ng pangontra sa aswang. Hindi malayong may sasama sa paglibing. Opo, Nana. Russell, wala kang kibo. Wala lang. Kailangan lang mailibing na si Lolo. Aalis na ako kaagad. Para makahabol ako sa huling biyahe. Tama yan. Dapat kang makaalis dito. Kasi baka hindi ka tigilan ni Eden. Ote, tama na yan. Hindi aswang si Eden. Tara na kayo. Sakay na kayo sa mga sasakyan ninyo. Hindi tayo dapat abutin ng takip silim. Maaga pa, Nana. Makakalis pa po ako. Mga bandang 5:00 babalik na ako ng Maynila. Mabuti nga. Tara na kayo. Hindi mo kami matatakasan, Eden! Itay! Tanggapin mo ang kapangyarihan ng aswang mula sa ninunumog si Tay Subas! Hindi! Ayoko! Ayoko! Nana! Ibuka mo ang bibig mo! Ibuka mo! Hindi! Hayan, pumasok na. Lulukin mo, Eden! Lulukin mo! Inuutusan kita! Lulukin mo! Lulukin mo! Isa na lang! Isa na lang! Makakain mo na ang puso at atay ng tao! Kanap ka na ng aswang! Natupad na! Isa ka na sa amin!
Ay, salamat. Nakaraos na tayo. Ay, Tena, bumalik na tayo sa bahay. Si Ute na iwan sa bahay para magsaboy ng tubig at abo bago tayo pumasok sa bahay. At ikaw, Russell, pwede kang maghanda. At ibabalikan na namin sa Naga, sa terminal, para makauwi ka na. Hindi ka na dapat abutin ng gabi dito. Nana, pagod na ako. Baka pwede bukas na. Apo, sana'y ngayon na. Aabutin din po ako ng dilim pababa dito. Tsaka baka mahuli ako sa biyahe. Kaya mabuti pa, dito muna ako magpalipas ng gabi. Tingin ko po, mas safe po kung naririto ako sa poder ninyo, Nana. Sige, ikaw ang bahala. Mauna ka nang papasok sa bahay. Teka sandali. Diyan lang kayo. Heto, magtatapon na ako ng abo at tubig. Heto na. Aba, Ginoong Jesus, ipag-adya mo kami. Amen. Akala nila tapos na ang lahat, kaya nagdobena na ang mga matatanda. Bilang unang gabi, hindi alam ng lahat na may magaganap na mas mahirap ang sitwasyon para maging ganap nitong masarili ang dalagang si Eden. Bakit ang init dito? 2 bentilador na umaandar, mainit pa rin. Makapagubad nga ng t-shirt. Teka, parang may tao akong kasama rito ha. Ute? Ute? Ute, ikaw ba yan? Ako to, Russell. Eden? Paano ka nakapasok dito? Hindi na mahalaga yan. Gusto ko lang tiyakin na safe ka. Okay ako, Eden. Pero bakit hindi mo sabihin sa akin kung totoo ang sabi nila? Huwag mong paniwalaan yan. Basta, itanim mo sa isip at sa puso mo, hindi kita pwedeng pabayaan kahit anong mangyari. Nana, lalabas muna ako ha. Gusto ko sumagap ng hangin. Masyadong mainit dito sa loob. Nasa kaya si Ute? Bigla na lang umalis. Sigurado babalik naman yun. Di yun. Hindi! Hindi! Anong ginawa ng tatay? Tatay, sinong dinala mo? Hindi. Bakit mo siya dinala dito? Hindi mo dapat siya pinakialaman. Hindi. Russell! Russell! Tutulungan lamang kita, anak. Ngayon, gawin mo na ang dapat mong gawin para lumakas ka. Gawin mo siyang prinsipe ng... No! Hindi. Hindi ko siya kailangan. Marami akong pwedeng makuha. Hindi siya! Gawin mo yan! Hindi! Hindi ko magagawa to! Russell, patawad. Pero... Ano? Eden, saan ako naroroon? Dinala mo ako sa bahay mo. Pero bakit? Papatayin mo ba ako? Kagaya ng pagpatay niya sa lolo ko? Ganun ba, Eden? Akala mo hindi ko alam na aswang ka? Kaya mo ba akong patayin? At kainan ng puso ko, tatay? Hindi ko magagawa yun, Russell. Pero may kailangan akong gawin para mailigtas kita sa kalagayan mo ngayon. Diyan ka muna, Russell. Hintay! Eden! Huwag kang umalis, Eden! Nawala siya. Anong gagawin ko? Nakagapos ako. Paano ko makawawala dito?
Hindi alam ni Russell kung anong dapat gawin. Nasa delikado ang kanyang lagay. Tanging Panginoong Diyos lamang ang pwede niyang kapitan sa mga oras na ito. Matagal siya sa ganung kalagayan. Inihanda niya na ang kanyang sarili sa pwedeng mangyari. Subalit, nang dumating si Eden, may bitbit itong kumot na may dugo. Ano yan? Bakit may dugo? Eden, anong gagawin mo? Dapat ikaw to eh. Pero hindi ko magagawa sa'yo. Dahil mahal kita eh. Ikaw ang childhood sweetheart ko. Hinangarap ko na balang araw makakasama kita at dumating ang mga pagkakataon na to. Pero dahil sa pagkakaiba ng kinagisnan natin, ikaw, tao, tunay na tao. At ako, ang lahi ko ay lahing aswang, alagad ng kadiliman. Ayoko man gawin to, pero dapat paray kita kung maging malakas at maprotektahan kita. Kaya ito ang kakainin ko para lalo akong lumakas. Ano yan? Sanggol! Mula sa sinapupunan ng isang ina. Hindi! Huwag mong gawin yan! Kasalanan yan! Patawarin mo ko. Wag! Ang ilong ko! Itay, Itay! Nagawa mo na, Eden. Ikinararangal kita, anak. ikinahihiya kitang maging ama. Ihahatid na kita, Russell. Ligtas ka na. Pero Eden, Halika na. Naririto na si Russell. San ka ba galing? Kanina pa nag-aalala si Nana Parsi sa'yo. Hindi ba aalis ka ngayon? Halika, ihahatid na kita. Sige, magpapaalam na ako sa kanila. Nana Pansy, aalis na ho ako. Sige ba, Russell? Sana'y magkita pa tayo, hane. Sana po, Nana Pansy. Pag nakatapos na po ako, sana buhay pa kayo. Tara na, Russell. Tara na. Sino ba ang maniniwala sa karanasan ko? Mahal ako ng childhood sweetheart ko na si Eden. Hindi niya ako hinayaan para mapahamak. Salamat, Eden. Salamat, aking kababata. Totoo nga ang kasabihan na kapag ang pag-ibig ay taos sa puso, ilang taon man ang magdaan, mananatiling hindi kukupas magpakailanman. Itago niyo po ako sa pangalang Rene. May taniman kami ng tubo sa ilang ektaryang lupa sa aming probinsya nang mangyari ang isang nakatatakot na karanasan. Ilang taon na ang nakararaan. May bumagsak mula sa bubong. Teka, matingnan nga. Ang flashlight ko. Eto. Saan ba galing yung dumaraing? Oh. Babae. Sugatan siya. Kawawa naman. Tulong! Anong nangyari sa'yo? Nasaan ka? Alam kong naririyan ka lamang. Hindi ka pwede magtago. At mabuhay, kailangan mong mamatay. Huwag kang sumagot.
mo ako. Papatayin niya ako. Sige, huwag ka lang kikilos dyan ha. Tatapang kita ng daon ng tubo. Sino kaya mga ito? At hinahanap niyang babaeng ito. Sino kayo? May hinahanap ako. Dito yata tumakbo. Kapit kayo dito. Ah, Anong kailangan nyo? marahil wala dito. Sige na. Kung napada ako man rito, mag-iingat kayo. Tara na kayo mga kasama. Baka matimingan ninyo. Talasan ninyo ang inyong mga mata. Yes, boss. Yes. Ubalis na sila. Tatlo yatang nakikita kong ilaw. Sino kaya ito? Babalikan ko na nga yung babae. Hindi na yata gumagalaw. Baka patay na ito. Huy! Boy ka pa ba? Dadaling kita sa loob. Huwag ka matakot. Ligtas ka dito. May dugo. At may mga sugat siya. Sino kayong babaeng ito? Dala ng aking pagkamatulungin, tinulungan ko ang babae at dinala sa loob. Nilinis ang kanyang mga sugat, pinunasan ang mga dugo. Nakita ko rin na marami siyang sugat sa braso, sa likod at sa binti. Dahil sa bawat pagdampi ng aking basahan, dumaraing ang babae. Masakit. Kunti lang yan. Ang dami mong sugat. Ano bang nangyari sa'yo? Huwag mo akong ibibigay sa kanya. Hindi. Pangako. Siguro, biktima ito ng banggagahasa. Halatang lumaban ito. Ay, marami talaga mga lalaki kapag nakakita ng babae, nilalapastangan. Mabuti siguro magpahinga ka lang. Sana huwag ka mamatay. Malaking sagutin din kita. Ay, sino kaya ang mga yung naghahanap sa'yo? Sige, matulog ka lang. Magpahinga ka ha. Nakatulog na siya. Kawawa naman. Ihahanda ako ang pagkain. Para pagising niya mamaya, kakain na lang siya. Kailangan ko rin kasi pumunta sa tubuhan. Douglas, ikaw muna baala sa kanya ha. Habang ako ay nasa tubuhan. Hindi kasi pwedeng hindi ko tingnan yun. Sige. Dala ng awa, hinayaan niyang makatulog ito at makapagpahinga. Kinumutan niya ito at iniwanan ng pagkain sa tabing lamesa. Binantayan naman siya ng asong si Douglas at nagtuloy na siya sa tubuhan. Wala namang nagtanong sa kanya. Hindi na rin naman siya nagkwento tungkol sa babaeng kanyang kinupkup. Tumalokbong lang ang babae nang tumahol ang aso niya. Mga bandang hapon, tumatahol ang aso niya, kaya madalian siyang umuwi at hinanap ang babae.
Nasaan ka? Magsalita ka! Nasaan ka? Oh, bakit ka nakasiksik dyan? Nagtatago ka? Sige na, lumabas ka na dyan. Wala na yung mga tao naghahanap sa'yo. Salamat. Buti na lang nagsasalita ka na. Kumain ka na? Sino kaya yung mga tao na yun? Eto ang tubig. Ay, pwede mo bang sabihin sa akin kung sino ka at anong nangyari sa'yo? Bakit may mga sugat ka? At bakit ka duguan? Sinaktan ka ba nila? Oo, Inabuso ka nila? hindi. Lumaban ako. Tumakas ako. Shh, Tana. Ligtas ka na dito. Kung aalis ka, magsabi ka lang. Pwede bang dito muna ako? Kasi papatayin nila ako. Sige, pero sasabihin mo sa akin kung sino ka at bakit ka nila hinahanap. Sino ang mga yun? Ilang araw ding nakahiga si Celia. Mabait siya, halatang sa murang edad, tahimik lang ito. At pasilip-silip sa bintana. Maya-maya'y magtatalokbong sa ulo ng kumot, lalo na kung may kasama si Rene. Nagsusumiksik ito para hindi makita. Halatang takot na takot. Kaya hinayaan na lamang ni Rene ito. Minsan, pag-uwi niya ay nagulat siya. Sinalubong siya ng babae nang may ngiti sa labi. Ikaw yung nagtimpla ng kape? Oo. Kahit man lang konti, makatulong ako sa'yo. Tsaka, naglaga ako ng saging. Mabuti naman. Gutom na talaga ako eh. Tsaka eto, bumili ako ng duster mo. Kasi, hindi ko alam kung anong damit mo. Magbihis ka na. Iba ng amoy mo eh. Salamat sa pagpapatira mo sa akin. Wala kasi ako uuwian eh. Oh, bakit ka umiiyak? Kasi wala na ang mga magulang ko. Pinatay nilang lahat. Inubos nilang lahat. Pinatay at sinunog. Malupit sila. Kahit ako, gusto nila akong patayin. Kaya pilit akong pinatakas ng nanay ko para daw mabuhay ako at igaganti ko sila. Igaganti ko sila. Tana, kawawa ka naman. Huwag mo akong papaalisin ha. Pwede akong magsilbi sa'yo. Gusto mo isumbong natin sa mga otoridad? Huwag na. Aalis ako kung isusuplong mo ako. Rene ang pangalan ko. Sige na, Tana. Hindi na ako magsusumbong. Pero huwag kang matakot ha. At sabihin mo ang lahat ng pangyayari sa buhay mo. Pwede ba? Oo. Alam kong mapagkakatiwalaan naman kayo. Celia ang pangalan ko. Malayo ang pinanggalingan ko. At ang naghahanap ngayon sa akin, silang pumatay sa angka namin. Mga kabaryo namin. Naiinggit sila't nasuklam sa amin. Kaya pinatay nila kaming lahat. Pero gaganti ako. Papalikan ko sila. Igaganti ko ang pamilya ko.
Sinabi nyo, nakuha natin ang damit niya dito sa may lugar na ito. Kaya dapat, nandito siya. Buhay man o patay! Celia, magtago ka sa kesame. Nandun sila sa dulo. Kailangan magpagtago ka bago sila makarating dito. Bilisan mo! Oo, gagawin ko. Nag-iipon lang ako ng lakas. Humanda ka, Draco! May tao ba rito? Tao po! Bakit po? Ano po kailangan nyo? Kayo na naman? Nakita namin ang damit na ito. Puro dugo sa taniman ninyo. Nasaan na may-ari nito? Bakit kayo dito magtatanong? Doon nyo pa na nakita eh. E di doon kayo magtanong. Douglas, sumahim ka. Baka lang kasi nakarating dito eh. Mapanganib ang may-ari ng damit na ito. Kaya namin siya hinahanap dahil tiyak na pipinsalain ka niya. Pati ang mga kasama mo sa lugar na ito. Tahimik naman kami dito, mamang ano. Ako si Draco. Namumuno ako sa Baryo Kanluran. Pwede ba ako maghanap sa loob ninyo? Baka nasa loob lang siya. Pasensya na. Wala dito ang hinahanap nyo. Tsaka alabag yan sa batas. Alam ko rin ang batas. Kung may search warrant kayo, bakit hindi? Kung ganun, tara na mga kasama. Umalis na tayo. Palingon-lingon sila. Alam kong duda sila. Kailangan kong ialis si Celia dito. Mapapahamak siya. Kinausap ni Rene ang dalaga. Pero ang tigas ng tanggi nito na magtatago na lamang daw siya ng mahigpit. Kaya pumayag naman si Rene. Pero handa siyang ipaglaban kung sakali man na nakita niya ang grupo ng mga kalalakihang naghahanap sa dalaga. Kumain ka na. Huwag kang magpapagutom para lumakas ka. Rene, parang maliwanag ang buwan sa labas. Pabilog kasi ang buwan. Bukas bilog na yan. Ganun ba? Baka magbalik sila bukas. Doon muna ako magtatago sa kisame. Natatakot kasi ako eh. Alam kong papatayin nila ako. O sige, huwag kang mag-alala. Hindi kita pababayaan. Salamat. Kawawa naman. Takot na takot siya. Sasabihin ko nga sa mga trabahante para makatulong kung sakasakali. Tama lang ang panahon. Kailangan kong maging malakas ngayon. Tiyak na babalik sila. Aba, nasaan na yun? Wala na naman. Celia! Sumagot ka! Nasaan ka? Dito lang ako, Rene. Hindi ako aalis dito. Sige. Iiwan ko lang tong pamalong to Alam mo na ang gagawin mo. Sa linggo nga pala iluluwas ko siya sa bayan. Isasakay ko siya ng jeep. Tatabunan ko lang ng tubo. Dapat makaalis siya dito. Aalis ako. Pero babalik ako. May dapat akong gawin. Makatulog na nga. Dito lang ako sa may pintuan. Para magising ako kung ano man ang mangyayari. Walang malay si Rene na umalis na si Celia at dito nabunyag ang totoong pagkatao nito sa liwanag ng buwan. Naliligo ang katawan nito at sabay sigaw.
malakas na ako! Makakaya ko nang harapin ang taong iyon! Salamat, buwan! Maghahanap ako ng makakain. Ayon, doon. Patawad, pero kailangan kita para maging malakas ako at maging makapangyarihan. Sino ka? Halika rito. Celia? Nandito ako. Natutulog uli. Bakit? Anong nangyari? Anong nangyari? Sumagot kayo. Rene, may patay sa kanto ng tubuan. Kilala ba ninyo? Kaani ba natin? Hindi po taga ibang lugar eh. Sige, babalik na ako sa bahay. Sinong papatay doon? Siguro ang mga dumayo dito. Titingnan ko si Celia. Anong nangyari? Bakit nagkakagulo? May pinatay daw. Hayaan mo na. Basta diyan ka lang magtago Sigurado ako. Ang mga dayong yun. Yung kasama ni Draco may kagagawa nito. Basta mag-iingat lamang kayo Maganda kayo. Oo, yun pa ako Rene. Oo. Sige boss. Bukas na kami magkakasubukan. Gaganti ako sa'yo, Draco. Magbabayad kayong lahat. Kinaumagahan, tumuloy na sila sa paggapas ng tubo. Pinabilis ni Rene para maihabol sa pagigiling nito sa susunod na linggo. Nagmamadali si Rene para maialis rin ng tubuhan ang babaeng kanyang kinupkob. Kaya nagmadali rin ang mga trabahante. Celia, huwag kang lalabas Gusto kong makatulong, Rene. Mabuti nang safe ka sa itaas para makaiwas ka sa gulo. Ay, umaga pa. Sigurado akong hindi sila pupunta rito. Sige, bahala ka. Basta kung ano man mangyari, alam mo na ang gagawin mo. Oo, alam ko na. Maayos ang maghapong pagtatrabaho. Masaya silang kumain ng gabihan. 6:00 ng gabi na noon. Unti-unti na nagpapakita ang buwan sa paligid. Kaya nagliwanag ang buong paligid. Tago kayo! Madali kayo ang mga armas! Dalian nyo! Walang dapat mamatay sa atin! Celia! Naku, nasaan na siya? Alam ko, nagtatago na rin siya. Maghahanda na rin ako. Alam kong naririto lamang siya. Ilabas mo siya, Rene! Hindi ka dapat mag-alaga ng isang... Dinagit niya ako! Hindi pwede ito. May malaki na siyang bakbak. Nakalilipad siya! Itong bagay sa'yo! Lumalaban siya! Sige! Lapit kayo! Halika rito! Tagilid kami. Kakampi niya ang aswang! Anong aswang? Kayo ang mga aswang! Magsilayas kayo rito!
tumakas ang grupo na dumagsa sa tubuhan. Kaya nagpasalamat ang mga trabahante, lalo na si Rene. Pero hinanap nito si Celia. Lumitaw ito mula sa tubuhan na ikinagulat ni Rene, kaya nagtanong ito. Celia, saan ka galing? Akala ko nagtago ka sa itaas. Tapos na akong magtago rin eh. Kaya ko na silang harapin ngayon. Anong sinabi mo? Rene, patawad. Pero may dapat kang malaman sa aking katauhan. Ano bang pinagsasabi mo dyan? Akyat ka na't magkape tayo. Nagtatago na ang buwan. Kaya dapat nasa loob ka na ng bahay. Bukas maganda ka. Itatakas kita rito patungong poblasyon para makareport tayo sa nangyari sa pamilya mo, Celia. Kahit malayo ang lugar, maaabot naman ito ng mga otoridad para kahit papano malayo ka sa gulo rito sa baryo. Pero Rene, gusto kong malaman mo na isa akong... Tama na, Celia. Pumasok ka na. At hindi ka dapat nakararanas ng ganitong karahasan. Kasi mula ka sa isang buhay na sobrang gulo. Nakatatakot ng sitwasyon. Kaya dapat hindi ka natotrauma. Kaya dadalhin kita sa poblasyon. Pero hindi mo ako nauunawaan. Magpahinga ka na. Pagod na ako at gutom din ako. Nanahimik si Celia, pero nanatili itong gising na para bang may hinihintay na maaaring mangyari. Dahil maaga pa nga, kaya gising ito. Sabi ko na nga ba, natatakpan ng ulap ang buwan, kaya nagdilim ang paligid eh. Hindi sila titigil hanggat buhay ako. Patawad rin eh, pero kailangan ako ang maging kalasag mo. Sa pagpuntang muli rito ni Draco, haharapin nila ang aking galit. Uubusin ko sila. Nagliliwanag na uli. Nagliliwanag na uli. Delikado ito. Celia? Celia, nasan ka ba? Saan ba pumuntang alaga ko? Sugod kayo! Hanapin ninyo ang bawat sulok! Iilan na lang kami, lalagasan pa! Delikado ito. Pero paano? Wala silang kaalam-alam na nakikita ko ang bawat kilos nila at susugod ako sa kanila. Oh, ano yun? May lumilipad na malaking ibon. Oh, malaking ibon. Papunta sa akin. Kailangan ilagan ko. Aswang yan! Kailangan mamatayan! Ikaw ang kailangan mamatay. Kailangan mo magbayad sa ginawa ko sa pamilya ko. Wala akong dapat pagbayaran. Ipinagtanggol ko lang ang lahi natin. Na nais tapusin ng iyong mga magulang. Yun ang hindi mo naiintindihan. Kailangan mong patuloy ang lahi ng mga aswang na nais pigilan ng iyong mga magulang ng iyong angkan. Dahil gusto namin mamuhay bilang normal na tao. Gusto namin mapayapa. Bagay na pinipigilan mo. Dahil sa iyong sariling ambisyon. Sinabi ng lahat sa akin ng mga magulang ko bago sila namatay. Ang pagiging gahaman mo sa kapangyarihan, ang takot na mawala sa iyo ang pagiging pinuno mo, ang siyang nagtulak sa iyo para gawin ang isang karahasan. Wala akong alam sa sinasabi mo. Huwag ka nang magmaang-maangan. Kundi ang pagiging pinuno mo ang dahilan, bakit mo ako ipinapapatay? Bakit inubos mo ang pamilya ko? Huwag kayong makikialam. Kung ayaw ninyong madamay, si Draco ang nagkakalat ng lagim. Siya ang nananamagtala sa mga tao.
Namimirwisyo sa inyo. Tapos, sa amin niya ibinuntun. Dahil natatakot siyang maagaw pa ang kapangyarihan ng pagiging pinuno niya. Dahil ako, ang nakatakdang maging pinuno ng mga aswang. Barilin niyo na! Maliksya siya at malakas! Hindi natin sila kakayanin! Ikaw, bilang pinuno ng mga natitirang lahing aswang, ipakita mo kung karapat-dapat ka maging pinuno! Harapin mo siya! Okay ng baril! Akong papatay sa kanya! Saya, alam ko ikaw yan. Sa ilang sandali mong pananatili sa akin, nakilala kita. Kahit nagbalik ka pa ng anyo. Huwag kang mag-alala. Mas naniniwala ako sa'yo. Tutulungan kitang kalabanin ang pinuno ninyo. Hindi ka natatakot sa akin? Hindi. Dahil ang nakikita ko sa'yo, hindi ang itsura mo ngayon, kundi ang kagandahan ng iyong puso. Ang hangarin mong ipagiganti ang mga magulang mo. Kaya ko na ito. Anumang laban kapag marami kang kakampi, tsaka magtatagumpay ka ng madali. Pero kung mag-isa ka lang, mahihirapan ka. Rene, Hayaan mo kung samahan kita sa laban na ito. bakit mo ginagawa ito? Patawad. Pero simula nang dumating ka sa buhay ko, takot na ako mawala ka. Hindi ko alam kung pagkatapos ng laban mong ito, kung makikita pa kita. Kaya sinamantala ko ng pagkakataon na masabi sa iyo ang nararamdaman ko. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko. Isa lang ang ibig sabihin nun. Rene, Alam ko, nararamdaman ko, may nararamdaman ka rin sa akin. Gusto kong marinig sa'yo. Bago mo siya muling harapin, may nararamdaman ka ba sa akin? Rene, Meron, di ba? Akala ko mamatapang ka! Bakit ka nagtatago sa may tumuhan? Ipakita mo sa akin ang lakas mo! saka na lang tayo mag-usap. Saya! Kailangan sundan ko siya. Kahit ganito lang ako, alam ko may magagawa rin ako para tulungan siya. Sinasabi ko na nga ba? Ikaw ang nagtatago sa kanya. At hindi ako papayag na saktan mo siya. Hanggat nabubuhay ako, hindi mo siya magagalaw. Hindi ako makapapayag. Wah! Namula ang mga mata mo. Umaba ang kuko mo. Hindi ako natatakot sa'yo. Subukan mong lumapit. Kung gusto mong magkahiwa-hiwalay ang mga katawan mo sa talim ng tabako. Tinatakot mo ba ako na isang aswang? Subukin mo ang bala ng baril ko! Sabi ko na nga ba, may ugnayan kayong dalawa. Kaya itinatago mo siya. Hindi sana kita pakikalaban. Pero dahil nakialam ka, idadamay na lang kita sa galit ko sa kanya. Malayo ito sa bituka. Kahit kailan talaga, fighter kang lumaban. Tao na nga lang siya, ginamitan mo pa ng baril. Saya, umalis ka na. Iligtas mo ang sarili mo. Hindi! Tatapusin ko na siya. Ang sweet nyo namang dalawa. Hindi ka lang aswang. Demonyo ka! Kaya nga aswang, di ba? Saan ka ba nakakita ng aswang na anghela? Ngayon, magsama kayong dalawa. Kung hindi magtakayang atakin ng kuko ko dahil nakalilipad ka. Pero itong bala ng baril na ito ang tatapos sa inyong dalawa. Siraulo ka ba?
Magkapwa tayo, aswang. Kaya hindi mo ko matatakot sa panlilisik mo! Lumaban ka ng patas! Ah! Ang baril ko nahulog! Ah! Kailangan masugatan din kita! Totoo ba ito nakikita ko? Tila bilis sila ng mga pusa. Nagkakalimutan. Ang bilis kumilos. Etong sayo! Celia! Hindi mo ko mapapatay. Ako ang pinuno ninyo. Bata ka pa at hindi mo ko kaya. Ang lakas ang loob mo. Medyo lumaki ka lang ng konti. Nagkalakas ka na ng loob na kalabanin ako. Ako si Draco, ang pinuno ng lahi ng mga aswang. Ang dami ko ng kinalaban at hindi ko inatrasan at hindi nila ako napatumba. At hindi ako papayag na isang katulad mo lang ang makapagbababagsak sa akin. Kakayanin ko! Kung hindi ngayon, kailan pa? Kung nasakop mo na ang buong tubuhan at malaya kang papatay ng tao, kahit anong oras, ay hindi ka mawala ng pagkain. Celia, nanghihina ka na. Kung ano man ang kailangan niya, ibigay mo na. Rene, buhay ko ang nais niya. Kaya hindi ako papayag na ibigay ito sa kanya. Lalabanan ko siya. Kahit sa huling hininga ng aking buhay. Panginoon ko, nagpalit na naman siya ng anyo. Tila isang malaking ibon at isang parang halimaw. Totoo bang nakikita kong ito? Tatapusin na kita! Matanda ka na, Draco. Kulang na ang kapangyarihan mo. Kaya kailangan mo na magpahinga. Huwag mo kong didiktahan kung anong gusto ko at kung anong gagawin ko! Napatamaan mong dibdib niya! Huwag-huwag ang dibdib niya, Celia! Ang katulad mo ay hindi dapat kaawaan. Hindi binibigyan ng pagkakataong mabuhay. Katulad ng ginawa mo sa aking mga magulang. Ano yan? Ito ang tanda ng itinakda para maging pinuno ako ng mga aswang. Isa lang ang ibig sabihin nito. Hindi ko na kayang pigilan ang pagiging aswang ko. Katapusan mo na! Naipagtanggol ko na ang mga magulang ko. Matatahimik na sila. Celia! Napatay mo siya! Salamat. Sinamahan mo ako sa laban na ito. Hindi kita pwedeng pabayaan. Na wala na matutuloy sa patalim na lumabas sa kamay mo. Lumalabas lamang yun. Pag nakakaramdam ako ng sobrang galit. Sabi mo kanina, tanda iyon ng pagiging ganap mong aswang. Ngayon, naging ganap ka ng aswang. Anong plano mo? Hahanapin ko ang tadhanang nakatakda para sa akin. Sasamahan kita. Kahit maging aswang din ako, gagawin ko. Basta magkasama tayo. Maraming tao ang umaasa sa akin. Marami rin ang mga taong umaasa sa iyo sa tubuhan. Magkaiba ang mundo natin. Pagdating sa pag-ibig, hindi ang layo o agwat ang pinag-uusapan. Hindi sa kung anong lahing pinagmulan, kundi sa nararamdaman ng puso. Rene,
Kahit aswang ka, may karapatan ka ring lumigaya. May kalayaan ka magmahal at mahalin. Ikaw na rin may sabi, di ba? Ikaw ang magiging pinuno sa lahi ninyo. Magkasama tayo. Baguhin natin ang takbo ng mundo ninyo. Mamuhay kayo ng normal. Ano yun? Ang mga kasamaan ko, nahuli sila ng dating. Pinasusunog ko sana ang tubuhan. Habang naririto pa ang aswang na yan na si Draco. Para masunog yan. Halos napapalibutan tayo ng apoy. Alam ko may ililigtas mo ko rito. Kaya kung ako ang superhero mo, ikaw naman ang superhero ko. Bilisan mo na. Sasakay ako sa'yo. Kumapit ka sa akin. Masusunog ang pinuno ninyong aswang. Sa apoy niyo pinatay ang mga magulang ko. Kaya sa apoy din siya tuluyang matutupok. Naipaghiganti ko na ang aking mga magulang. Magandang gabi po, Dark Shadow. Kailanman ang kasamaan Itago na ay lamang hindi ninyo ako sa magtatagumpay. pangalang Laban Juan sa Mercado. kabutihan, isang retiradong guro. May kaunting pensyon, kaya nagkakasya na rin. Matanda na pero hindi ko po makalimutan ang karanasan ko sa aking kabataan na hanggang ngayon nasa akin pa ring puso at isipan. Taong 1968 noon, 25 anyos pa lamang ako nang makapagtapos ako sa kursong Bachelor of Elementary Education na destino ako sa malayong bayan sa Bukidnon. Hindi naman ako nagreklamo kasi nga passion ko talaga ang pagtuturo. Masaya ako kahit saan man ako ma-assign. Ang mahalaga sa akin, maipractice ko ang aking propesyon. Sobrang hikahus pa noon ang mga estudyante. Naalala ko pa, lapis at papel lang ang kanilang dala. Nakalagay sa isang bag na yari sa handicraft. Ang tsinelas nila ay gawa sa abaka. Ang paaralan ay yari sa kawayan at ang bubong ay gawa sa kugon. Merong mahabang upuan sa magkabilang gilid na kung titingnan mo, tila tumatambay lang ang mga estudyante ko. Matagal akong patingin-tingin sa paligid nang may magtanong sa akin na isang binatilyo. Nakapulo ito at nakapaa. Ang sabi niya sa akin, "Mamang anong ginagawa niyo po dyan? Wala pong guro kasi wala pong pasok." Napangiti ako at sinagot ko ang bata. "Ako si Ginoong Mercado. Ako ang guro ninyo rito. Kararating ko lang ngayon." Namilog ang mga mata ng bata. Sabay abot ng kamay at nagmano. "Mano po? Ako po si Telisporo Di Maano. Magandang araw po sa inyo. Ali po kayo. Sasamahan ko po kayo kay matandang pinuno." Sumama ako sa binatilyo na nag-guide sa akin. Buong ingat niya akong iniiwas sa mga putik. Maputik kasi ang bahaging aming nilalakaran. Ayaw niya ring marumihan ang aking puting sapatos na matulis. Mahaba ang nilakad namin. Tumawid kami ng tulay na maraming puno ng niyog na malalambot dahil nabubulok na. Sabi niya sa akin, "Dahan-dahan lang po, guro. Kasi bulok na po ang puno ng niyog, baka mahulog tayo. Mabuti na lang, hindi masyadong madulas. Kung maulan po, baka hindi kayo nakatawid. Nandun po ang bahay ng pinuno." Sa awa ng Diyos, nakarating kami sa bahay ni Apo Demetrio. Tipikal na bahay sa liblib na nayon.
Katulad ni Tandang Demetrio, magalang akong pinatuloy, pinagpahinga sa upuan ng kawayan. Kawayan din ang sahig, kawayan din ang banggirahan na may pinggan na losa. At basong kawayan, ang tubig galing sa tapayan na may preskong tubig ang ibinigay sa akin. Saka nagsabi, Ito lang ang maibibigay ko sa iyo. Tubig na galing sa tapayan. Pero malinis yan at presko. Pasensya na, Ginoong Mercado. Doon ka nga pala matutulog. Itinuro ni Tandang Demetrio ang kwartong maliit na may kawayan na higaan. Sabi niya sa akin, Pasensya na. Wala akong unan dito, tsaka balo na ako. Ang unang ko dito, tinuping sa ako ng bigas. Okay lang ba yun sa'yo? Tumawa siya at sabay sabi, Okay lang po. Palibasa may dala akong gamit, kaya tinanggihan ko ang mga bigay niya at nagpasalamat siya sa akin at nagsabi, mag-iingat daw ako sa mga babae sa lugar na yon kasi nga meron daw kakaiba sa lugar nila. Napatigil siya, tiningnan ako at nagsalita. Naniniwala ka ba sa aswang? Medyo nabigla ako pero hindi ako nagsalita. Maraming aswang dito, lalo na sa kalapit baryo. May ilang kilometro ang layo mula rito. Magaganda daw mga aswang. Mahahaba ang buhok at hindi mo mahalata na aswang nga. Pero ang amoy nila, maampot. Nagtaka ako at nagtanong kay Tandang Demetrio kung ano ang ibig sabihin ng maampot. Tugon niya sa akin, Ay, amoy dumi ng baboy na may langis. Kaya mabaho ito. Ito ang ipinambabahid sa katawan, lalo na sa mga aswang na tiktik na lumilipad. Napangiti ako at alanganing maniwala. Pero hindi na ako kumibo. Nagpatuloy siya sa paglalahad tungkol sa mga uri ng aswang sa kanilang lugar. Hanggang sa dalawin na ako ng antok sa haba ng kanyang mga inilahad na kwento at mga tagubilin sa akin. Sa puntong yun, pumunta na siya sa komedor ng bahay. Kumuha ng walis tingting, inilagay sa pintuan. Patiwarik ang pagkakaayos. Nagtaka ako, pero unti-unti nang pumipikit ang mga mata ko. Pero nagising ako nang makarinig ako ng isang ingay ng baboy sa ilalim ng bahay niya. Sinilip ko ito at nakita ko ang isang malaking baboy na paikot-ikot lang sa ilalim. Pero rinig ko si Tandang Demetrio na nagsasalita. Umalis ka dyan! Kilala kita! Sige! Ihiya kita dyan! Umalis ka! Tsa! Hindi na ako kumibo at natulog na lamang. Kinaumagahan, nag-init ako ng tubig at nagkape. Tulog pa si Tandang Demetrio. Naligo ako sa poso sa labas ng bahay. Nang makarinig ako ng hagitik, mga pigil na tawa ng babae. Inanap ng aking mga mata at nakita kong nakakubli siya sa damuhan sa kabila ng koral ng kawayan. Pero hinayaan ko na lamang at binilisan ko na lamang ang pagbaligo ko. Nagbihis ako. Saka nakita kong pupungas-pungas si Tandang Demetrio. Nagpaalam ako sa kanya. Napapasok na ako sa eskwelahan. Tumango siya at uminom ng kape. At iniwan ko at nagpasalamat. Pagdating ko sa eskwelahan, wala pang mga estudyante noon. Kaya kinuha ko ang batingting sa gilid ng maliit na blackboard at pinatunog ito.
Hindi nagtagal, dumating na ang ilang mga bata. Kabilang ng sumalubong sa akin. Nakatayo sila ng tuwid, walang kibo. Nakatingin lang sa akin. Kaya ako na ang unang bumati sa kanila. Good morning, children! Isa lang ang sumagot. Magandang umaga po, guro. Nagsimula na akong magpakanta sa kanila ng bahay kubo. Tuwang-tuwa naman ang mga estudyante ko. Naaliw sila sa lyrics ng kanta. Pagkatapos, nagturo na ako sa kanila. Masaya ang unang araw namin ng mga bata. Dahil binigyan ko ng twist ang awitin, ginawa namin itong action song. Hindi sila makaget over sa awiting yun, kaya kahit nagtuturo na ako, kumakanta-kanta pa rin ang ilang mga estudyante. Nang lumipas na araw, doon ko naman nakilala ang mga magulang at nahalata kong wala ring alam sa ginagawa ko. Kaya niyaya ko silang makinig para matuto sa aking mga itinuturo. Araw ng linggo noon, nagpaalam ako kay Tandang Demetrio para pumunta sa dulo ng baryo at bumili ng mga kailangan ko. Pumayag naman siya. Sinabing dire-diretsuhin ko lang daw ang lakad. Huwag akong makikipag-usap sa hindi ko kilala. Tumango lamang ako at nagpatuloy nang makita ko ang batang si Telesforo Di Maano. Sumama siya sa akin. Naging guide ko siya dahil alam niya ang mga sinasabi kong pupuntahan ko. Sabi niya sa akin, "Walastik ang guro, no? Mapera, tsaka marunong pa. Hindi kagaya ng mga magulang ko. Nagtitiis lang sa kung anong nakukuha sa baryo. Tama na yun sa kanila." Puring-puri niya ako hanggang pumasok kami sa isang kamarin ng mga damit. Ibinili ko siya ng short at damit pang itaas. Tuwang-tuwa naman ang binatilyo. Nagpasalamat sa akin. Kahit simpleng bagay lang para sa akin. Pero para sa kanya, iba yung tuwa na ang kanyang naramdaman. Maya-maya pa may nakita akong isang napakagandang babae sa lugar na yun. Nakatingin sa akin. Yumuko at nagbigay galang. Ngumiti ako bilang tanda ng paggalang rin sa kanya. Lumapit siya sa akin. Kinalabit naman ako ni Poro. Hindi ko siya pinansin dahil lumapit na sa akin ang magandang dilag. Bago ka ba dito? Anak mo ba siya? Hindi at oo. Malumanay kong sagot. Bago lang ako. Dayo ako mula sa syudad. Namilog ang mga mata niya at nagpakilala rin. Siya raw si Trinidad Quinto. Nagpakilala akong guru ako at lalo siyang napahanga. Ngayon lang daw siya nakakita ng lalaking kagaya ko sa lugar nila. Napangiti ako ng marahan at nagpaalam dahil walang tigil sa kakakalabit sa akin si Poro. Matapos kong bayaran ang binili ko, umalis na kami. Paglabas namin sa kamarin, isang mahabang buntong hininga ang narinig ko mula kay Poro. Kaya nagtanong ako kung bakit. Aniya, ang magandang dalaga raw na nakausap ko na may mahabang buhok ay isang aswang. Nagulat ako. Pero sinabi ni Puro na nakilala niya na ang babaeng yun na isang aswang. Kaya halos lahat daw ng babae sa baryo ng Kanluran
ay aswang. Kaya pinigil ko siya na huwag magsalita dahil baka may makarinig sa amin. Tuluyan na kaming umuwi. Nang makabalik kami, puno ng putik ang sapatos kong puti. Kaya nilinisan ko na lamang iyon ng mantika. Saan ka ba galing? Dahil maputik ang sapatos mo, pati ang laylay ng pantalon mo. Tanong ng matandang si Demetrio. Nasabi ko na lamang, sa kamarin po. Panginoon ko! Nabigla ako sa kanyang reaksyon. Tila kinabahan siya sa ginawa namin. Samantalang, alam niya naman kung saan ako pupunta. Kasi nga, nagpaalam ako sa kanya bago ako umalis. Kaya alam niya rin kung ano ang pupuntahan ko. Kaya nga nagtaka ako noon at napaisip ako kung bakit ganun na lamang ang reaksyon niya nang makita ako. Halos lahat ng babae doon ay aswang. Tiningnan ko lang siya. Nabasa niya rin sa mata ko na hindi ako naniniwala sa aswang. Kaya pinainom niya ako ng katas nang hindi ko alam kung para saan. Wag lang daw akong masundan ng aswang. Hindi nawala sa isip ko ang babaeng si Trinidad. Naglaro sa isipan ko ang maganda niyang muka, pati na ang kanyang mahabang buhok na inililipad ng hangin. Napangiti ako habang kumakain kami ng matanda. Matapos kaming kumain, kinuha niya ang mga kamay ko at sinipat ng maigi. Panginoon, pinag-iinteresan ka ng aswang. Alam mo ba, kapag nagkagusto ang aswang sa isang tao, hindi ito titigil hanggat hindi nakukuha ang gusto. Sambit niya sa akin. Gagawa at gagawa sila ng paraan para makuha ang gusto nila at gawin ang nais nila. Palibasa, halos maubos na ang kalalakihan sa kanilang lahi. Kaya hindi na magkaugaga sa paghahanap ng lalaking mapagpapalahian nila. Bigla kong naisip noon, ako pa ang gagawing palahi ang baboy. Natawa naman ako sa sarili ko. Ganun ba talaga kadesperada ang mga aswang na yun? Medyo kinabahan ako. Pinagharian ng takot ang buo kong katawan. Sa kabila ng bantang, mapanganib daw ang mga aswang. Pero natawa pa rin ako dahil sa lakas ng pananampalataya ko sa Diyos. At nakasisiguro akong kapag ang Diyos ang panig sa akin, walang sinuman ang pwedeng makapanakit sa akin. At walang sinuman ang magtatagumpay sa kanilang masamang hangarin laban sa akin. Dahil ang Diyos ang aking kalasag, ang mga masasamang loob ay walang magagawa para pabagsakin ako. Kaya alam kong magiging matatag ako. At maraming pagsubok sa aking buhay ang malalampasan ko dahil sa aking pananalig sa Diyos. Kinagabihan, habang gumagawa ako ng lesson plan, narinig ko ang mahinang tiktik mula sa malayo. Papalapit sa bahay, napaiktad si Tata Demetrio. Ibinigay sa akin ang isang tali ng bawang at asin. Kaya nagtaka ako. Tata Demetrio, ano gagawin ko rito? Tanong ko sa kanya. Panlaban ito sa mga aswang. Kaya wag na wag mong ihihiwalay ito sa katawan mo. Protection mo ito para hindi ka malapitan ng kanyang katropa. Naisip ko,
Hindi naman ako naniniwala sa aswang. Kaya hindi ko maiwasang hindi magtanong uli. Tata Demetrio, ano pong katropa? Anong ibig mong sabihin? Napatingin siya sa akin. Sabay sabi, ang katropa ay lalaking gusto ng mga magulang ng babae. Isa ring aswang. Iniisip ko pa sana ang mga sinabi niya. Pero pinagharian ako ng takot at kaba nang marinig kong palakas ng palakas ang tiktik. Tanda na malapit lang ang aswang sa paligid. Pero ang sabi ni Tandang Demetrio, hayaan ko na lamang daw. Hindi naman daw makapapasok ng bahay ang mga aswang. Kaya sumilip ako sa siwang ng bintana. Nakita ko mula sa dilim ang isang lalaki na sinasaway ang isang babae. Hindi ko siya gusto. Ako ang magiging asawa mo. Bigla siyang naging aso. Inangilan ang lalaki. Tumakbo ito papalayo. Umalis na ang matanda. Umalis na rin ang aswang. Sa madaling salita, lumipad ang isang aswang patungo sa direksyon kung saan nagtungo ang aso. Hindi ito kwento-kwento lang, Dark Shadow. Yun talaga ang totoo kong nasaksihan ng dalawa kong mga mata ng mga oras na yun. Bagamat hindi ako naniniwala sa aswang, pero sa nakita ko, mahihintakutan ayon kasi sa aking na-research. Sila pala ang tinatawag na aswang na tiktik. Isang uri ng aswang na tinatawag na tiktik. Sinasabing ito ay maaaring maging isang malaking ibon, isang maliit na aso na kumakaway. Ang pangalan ay nagbumula sa tunog ng kanilang tawa o ingay na parang tiktik. Ang tiktik ay madalas na sinasabing maaaring nagpapalit ito ng anyo. Minsan isang malaking ibon, minsan isang maliit na tao na kumakaway-kaway. Ang pangalan ay nagbumula sa tunog ng kanilang tawa o ingay na parang tiktik. Ang tiktik ay madalas na sinasabing maaaring magpalit ng anyo mula sa ibon patungo sa isang tao. Alam ko naman na ang mga kwentong aswang ay isa lamang sa kulturang mitolohiya. Hindi naman ito totoo. Sa tunay na buhay, ito'y bahagi lamang ng mga tradisyon at paniniwala ng mga lokal na komunidad sa Pilipinas. Sinasabi naman ng ilan na ito raw ay maaring maging isang malaking ibon o isang maliit na tao na kumakaway-kaway. Ang pangalan ay nagbumula sa tunog ng kanilang mga tawa o ingay na parang tiktik. Ang tiktik ay madalas na sinasabing maaaring magpalit ng anyo mula sa ibon patungo sa isang tao. Alam ko naman na ang mga kwentong aswang ay isa lamang sa kultura ng ating bansa. Naalam ko naman na ang mga kwentong aswang ay isa lamang sa kultura o mitolohiya lamang. Hindi ito totoo sa totoong buhay. Ito'y bahagi lamang ng tradisyon at paniniwala ng mga lokal na komunidad sa Pilipinas. Isa na nga roon ang lugar na napuntahan ko. Pero yung nakita ko,
Hindi naman ako namamalikmata lang at hindi ako nakasaksi. Pero ayon sa aking pag-aaral, sila'y mga nilalang na kinukontrol ang puso't isipan ng mga tao. Ayon din kay Tata Demetrio, madali lang sa kanila ang magpalit ng anyo. Pwedeng pusa, baboy o aso. At madaling nakalilipad kung gugustuhin nila. Kinilabutan ako, Dark Shadow. Ayon kay Tatay Demetrio, madali lang sa kanila ang magpalit ng anyo. Pwedeng pusa, baboy o aso. At madaling nakalilipad kung gugustuhin nila. Kinilabutan ako bigla nang may bumagsak sa bubong ng bahay. At narinig ko ang kaluskos sa pintuan ng bubong. Kaya madali kong kinuha si Tata Demetrio. Pinaspas niya ng 3 ulit, sabay sabi, Lumabas ka dyan! Lumayo ka, aswang! Kung hindi, makatitikam ka sa akin ng hagupit ang buntot pagi! Ha! Ha! Layo! Layo! at narinig ko ang halakhak. Umalis ito at lumipad palayo. Hindi na ako nakatulog ng gabing iyon. Kinabukasan, nagkagulo sa labas dahil sa pinatay na baboy. Nawala ang puso nito. Nagtaka ako. Kaya tinanong ko uli si Tata Demetrio. Bakit? Sino ang pumatay sa baboy? Ang lalaking aswang, nakatrato ng babae. Kilala mo ba ang babaeng yon? Tanong niya uli sa akin. Opo, Trinidad po ang kanyang pangalan. Tendera po siya sa kamarin. Sabi ko sa kanya, matindi ang pagkakagusto niya sa'yo. Pero may hadlang, Juan. Ang lalaking sabi kong katrato niya. Totoo ngang naakit ako kay Trinidad, pero hindi ko akalain na may katrato na pala siya. Mahirap nang sumingit ako sa kanilang pag-iibigan. Napatango si Tata Demetrio. Kaya nag-isip siya, marahil nag-aalala rin siya sa akin sa kalagayan ko, sa maaari kong kainatnan. Nang mga oras na yun, unti-unti nang naging malinaw sa akin kung bakit ako nadistino sa lugar na yon, kung bakit kakaunting guro lang ang pumapayag sa destino na yon. Kakaunti lang ang nag-i-stay doon. At kapag nakaalis na ang mga nadidistino doon, hindi na nila ninanais na makabalik pa sa sityo na yon. Hindi po sa magmabayabang Dark Shadow. Ang sabi po ng mga magulang ko, lalo na ng nanay ko, ganun din po ng mga classmate ko. Noong ako ay nasa kolehiyo pa, mistiso daw po ako, Dark Shadow. Kaya siguro hindi maiwasang may magkagusto sa akin. Yun nga lang, kakaibang nilalang naman ito. Dahil ito ay isang aswang. Pero sa ganda niya, Dark Shadow, isang morenang babae, tipikal na dalagang Pilipina. Natural o kayumanggi ang balat. Marahil dahil sa kanilang kahusayan sa pagsasaka at pangangalaga sa kanilang kalikasan, lalo pang nagpaganda sa kanya ang kanyang kasuotan. Tradisyonal na kasuotan ng mga taga Bukidnon, makulay na kasuotan. Yari sa tela ng abaka. Ang isang tipikal na kasuotan naglalaman ng mga elemento ng kultura ng tribo sa Bukidnon. Malaking damit nga pala at mahabang palda, may makukulay na disenyo.
para sa kanilang pambansang motive. May mga garing o perlas na gawa mula sa mga lokal na materyales. Ganun ang itsura niya. Kaya kahit naman siguro sino, hindi mo iisiping aswang nga siya. Nang pumasok ako kinabukasan, binigyan ako ng ugat na hindi ko alam kung bakit itinali iyon ni Tandang Demetrio sa aking katawan. Pinahiran ako ng langis. Banal daw ang langis na yun, sabi niya. Hindi naman ako naniniwala dahil nananalig ako sa Diyos kaysa sa mga bagay-bagay na pinaniniwalaan nilang pangontra daw sa aswang. Hindi naman ako tumanggi kasi nga sasama ang loob nila kapag hindi ko sinakyan ang kanilang paniniwala. Proteksyon at pangontra daw laban sa pag-atake ng aswang. Sagot ko naman kay Tandang Demetrio, ayaw ko nang makipag-away. Kaya ako naroon sa lugar na yon para magturo sa mga kabataan, hindi para makipagtunggali sa mga aswang. Pero pailing-iling siya. Basta sundin lang daw ang bili niya para ligtas daw ako sa lahat ng oras. Tanghali na. Pagkaalis ng mga batang nag-aaral, biglang dumating si Trinidad. Napakaganda niya. Hindi ko akalain na ang ganda niyang yun. Sa likod doon, isa pala siyang aswang. Humingi siya ng paumanhin at tawad sa nangyari. Pero hindi niya naipangako na hindi na mauulit dahil mapusok ang lalaking aswang. Nakatrato ng mga magulang niya. Dati daw, mabait naman iyon. Pero naging siloso dahil nakita niyang masyadong malapit ito sa akin. At inamin na nabiyag ko ang puso niya. Napangiti ako at hinawakan ko ang kamay niya. Lumabas ang matutulis niyang mga ngipin at ang kanyang matutulis na kuko. Napaiktad ako. Pero maya-maya pa'y nawala na iyon. Napalitan ng mapuputing kamay at napayakap siya sa akin. Halos tumalon ang puso ko sa tuwa. Pero binitiwan ko siya nang may nagliliyab na mga mata. Nakatitig sa amin. At anumang oras, pwede niya akong sagpangin. Pero humarang si Trinidad sa harap ko. Naglabas ito ng kuko, matatalim, at handang labanan ang kaharap kong aswang. Ungol ni Trinidad at nagwika. Oras na para singilin siya. Kahit ang hibla ng buhok niya, mapapatay kita. Isa ka lang malakas na ungol. Isang malakas na ungol ang pinakawalan ni Roro. At bigla itong nawala. Nawala din si Trinidad. Halos manginig ang tuhod ko. Nagtayuan ang mga balahibo ko sa nangyari. Nakita yon ni Tata Demetrio. Napangiti ito sa akin. Sabi niya, mahal daw ako ni Trinidad. May dinuko siya sa bulsa ng pantalon. Iniabot sa akin. Isang kwintas na tanso. Ang sabi niya, gamitin ko raw iyon para maligtas ako sa kuko ng aswang na si Rocco. Magdasal ka, Gurong Juan. Yan ang kaligtasan mo. Dark Shadow. Nangingimbabaw ang nararamdaman ko kay Trinidad. Hindi ang pagiging aswang niya ang naiisip ko noon, kundi kung paano kami magkakatuluyan. Baka maging normal na tao din siya. Kahit naman siguro
sino ay mabibighani sa kanyang taglay na kagandahan? Anong panama sa kanya noon ni Don Zulueta? Kung mabibihisan siya at maaayusan, lalo pang titingkad ang kanyang kagandahan. Sa eskwelahan, nagkatipon ang mga bata. Lumapit sa akin si Purong at nagwika, "Tutulungan namin kayo! May magagawa kami laban sa mga aswang niyon!" Pero pinigilan ko sila na wag nang makisali pa. Ani ni Purong, "Ililigtas ka namin aming guro! Pangako!" At nagsipagtakbuhan ang mga bata. Sumapit ang hapon. Tinawag ako ni Tata Demetrio. May dumating na kalata sa head office at nagsasabi, granted na raw ang request ko for transfer. 1 linggo lang ang natitirang araw ng pamamalagi ko sa lugar na yon. Parang kailan lang nang magsimula akong magturo sa kanila. Magkahalong lungkot at saya ang naramdaman ko ng mga araw na yon. Tunay na hindi na rin talaga makalimutan ang naranasan ko sa lugar na yon. Napamahal na sila sa akin kahit kakaunti lang ang mga estudyante ko. Pero naging malapit sila sa akin. Ganon din ang mga magulang nila. Lalo na si Tatay Demetrio na nagpatuloy sa akin. Si Pulong ang binatilyong itinuring ko ng parang bunso ko ng kapatid. Ewan ko ba, noong una parang gusto ko nang umalis sa lugar na yon. Pero nang tumagal, nang mag-grant ang request ko for transfer, emotional ako ng mga oras na yung Dark Shadow. Sa puntong yun, si Trinidad ang naisip ko. Iiwanan ko na siya. Kaya hindi ako pumayag na hindi kami magkausap bago malang ako makaalis ng lugar na yon. Saktong kabilugan ng buwan, kinagabihan, sa di kalayuan ay nakita ko ang napakagandang dalaga sa lugar na yon. Si Trinidad. Bagong paligo siya kaya mabango. Nakasuot siya ng puting damit. Kaya lalong tumingkad ang kanyang kagandahan. Mabango pa. Wari ko'y parang hindi ko kayang iwan ang babaeng yun. Kung pwede ko nga siyang isama sa syudad. Habang papalapit siya sa akin, inilulugay naman ng hangin ang kanyang mahabang buhok na siyang lalong nakahok sa akin. Nang malapit na siya, nakita kong nalungkot ang kanyang muka. Tila alam niya na rin na aalis ako. Doon ko na sa kanya isinalaysay ang lahat. Salamat, Trinidad. Dahil sa kabila ng panganib at kahirapan ko, nandiyan ka para sakluluhan ako. Lalo na sa mga kapon mo nilalang na hindi namin kayang laban ng pisikal. Patawad. Tila mailap sa atin mga pagkakataon kung kailan may nararamdaman na ako para sa'yo. Tsaka naman ako aalis dito. Pero kung gusto mong sumama sa syudad at maging maganda ang buhay mo, isasama kita. Mariin ang pagtanggi nito. Mahigpit daw na ipinagbabawal sa kanila ang pumunta ng syudad. Para sa kanila, impyerno daw ang syudad dahil maraming panganib ang pwede nilang suungin, lalo na kapag nalalaman ng mga tao ang kalagayan nila. Wala man lang akong nagawa para pilitin siya. Naisip ko na lang kung talagang kami, tadhana ang gagawa ng paraan para paglapitin kami. Nakita kong malungkot ang kanyang muka. Tumulo ang luha. Niyakap niya ako.
at biglang may gumuhit na matalim sa aking likod. Sabay tawa ng isang aswang na lalaki. Ikaw! Papatayin kita! Pasigaw nitong tinuran. Subalit, biglang humarang si Trinidad at buong tapang na hinamon ang lalaking aswang. Ako ang harapin mo! Huwag ang mahal ko! Naghamok silang dalawa. Kinabahan ako, maging si Tatay Demetrio. Hindi namin alam kung sino sa kanila ang mananalo at kung sino ang matatalo. Nang pareho silang mahulog sa lupa, hindi na ako kumilos. Tiningnan ko lamang si Trinidad. Natakot ako. Baka napatay na si Trinidad. Naalala ko ang bigay ni Tandang Demetrio. Ang kwintas na tanso. Akma namang aatakihin at susugurin niya ako. Sabay tapon ko ng kwintas na tanso. Dasal ako ng malakas. Manaming Diyos na nasa langit! Tulungan mo ako, Panginoon! Tumama ito sa dibdib niya. Napasigaw ito sa sakit. Dumating naman si Purong at ang mga bata. Sigaw ni Purong. Tapunan ng asin at bawang at kalamansi! Sabay-sabay tayo! Hup! Lalo itong namilipit at natumba sa lupa. Sumigaw si Purong. Heto! May bawang pang kasama! Umalingaw-ngaw ang nakakikilabot na sigaw. Napayuko ako. Sabay lagay ng palad ko sa tenga ko. Nagsigawan ang tuwa ang mga bata. Wala na ang aswang nakatrato ni Trinidad. Wala na sa ganung sitwasyon. Dali-dali kong nilapitan si Trinidad. Napahawak siya sa braso ko at nagsabi, "Salamat, ligtas ka na." Sabi ko. "Juan ang pangalan ko." Napangiti siya. "Salamat, Juan. Hindi ka napatay ng aswang. Salamat." Ani ni Trinidad. "Huwag kang mag-alala. Buhay naman ako eh." Alam ko alis ka na. Hindi na kita makikita muli. Kasi tunay kang tao. Ako kami dito. Kakaibang pagkatao ko. Pero masaya ako na nakilala kita. Paulin mo ang pag-ibig ko. Pag-ibig ng isang aswang. Paalam! Mahal kita, Juan! Sabay na rin nagpaalam si Tandang Demetrio at ang mga bata sa akin. Ang maliit na kamay na humakbay sa akin ang nagatid ng alaalang hindi ko kailanman makalilimutan. Magpahanggang ngayon na matanda na ako, nasa isipan ko pa rin ang pangyayaring yon sa lugar na puno ng mga aswang. Kasi sa totoo lang talaga, Dark Shadow, si Trinidad talaga ang unang babaeng nagpatibok ng puso ko. Sobrang layo na rin talaga kasi ng destino ko. Halos isang araw ang biyahe para makarating ako sa kanila. Wala ring signal sa kanila ang cellphone noon. Kaya nawala na rin kami ng komunikasyon. At unti-unti, sa patuloy na paglagas ng mga dahon sa tangkay ng panahon, sabay din ang paglagas ng aking alaala sa kanya. Nakalimutan ko na siya, Dark Shadow. Ganon din ang nararamdaman ko sa kanya. Subalit, dumating naman ang isang babaeng
Siya kong nakaisang dibdib. Ganitong panahon ako nung umalis ako ng patungong ibang bansa. Tag-init at malikabok. Hindi pa rin nagbabago. Ang karil, kakalog-kalog pa rin. Kinakalawang na kasi. Naririto pa kaya siya? Sila? Ay, magkikilala pa kaya nila ako? Si Juan Pusugal. Manan! Libmanan! Oo, ang bababa! Libmanan na! Narito na ako. Ason, sana buhay ka pa. Ito na ako. Nagbabalik. Di ba sinabi ko sa'yo nun, babalikan kita. Kahit anong mangyari. Saan ba ako tutuloy? Si Tay Ramon. Sana nandito pa sila. Sana. Chong, palamig po. Piso lang. Tubig, meron ka? Igwa. Akin na. Eto, sa'yo ng sukli. Mabalos po. Bisto mo si Tay Ramon Cruz? Iyo po. Duman po ang araw niya sa Balyong Riles. May ataman po mga ido. Salamat. Medyo mahaba-haba ang lalakaring ito. Tay Ramon! Tay Gurang, may naghahanap po sa imo, Pay. Iyo. Narinig ko. Ipagsusulit na ini. Tay Ramon! Ikaw na po ba yan? Sisay ka. Sino ka? Si Johnny po. Sinong Johnny? Si Juan Pusugal po. Pusugal? Ikaw na ba yan? Ako nga po ito. Para maniwala ako. Hain si Peklat kang taga sa imong tabay. Natatandaan niyo pa yon? Oo naman. Eto. Ipagsusulit ka. Ikatalaga yan. Tara, pasok. Salamat. Saan ka galing? Akala namin patay ka na. Muntik na po talaga. Akala ko rin hindi na ako makababalik ng buhay. Pero nakasurvive ako. Bakit ka nandito ngayon? Alam ko mapera ka na. Mayaman ka na, hindi ba? Halata sa suot mo, pati sapatos mo. Wala kang dalang gamit. Naiwan ko po sa syudad eh. Nagbalik ka digdi. Sobrang hilahod na ang baryong ini. Halos hindi na nakikialam ang gobyerno. Dulo na kasi ng Riles. Hindi pansin ng iba. May babalikan po kasi ako eh. Nangako ako na kahit anong mangyari, babalik ako. Wala ka nang babalikan dito. Meron po, Tay Ramon. Sino? Sinong babalikan mo? Si Asuno, si Corazon. Si Corazon. Corazon Green Pluma. Jesus Maria, naluko ka na, Johnny. Bakit po? Nasaan siya? Hindi pa po ba siya matanda? Kasi matanda ako sa kanya ng 10 taon eh. Tama ka. Pero malas mo. Bakit po? Nasaan siya? Si Ason. Si Corazon. Ang muse ng baryong ito. Ang maganda at batang si Corazon. Tay Ramon, nasaan siya? Wala na siya dito. Nasaan po siya? Patay na siya, Juan. Patay na si Ason. Ang magandang si Ason. Ha? Pero nagpaabot siya ng mensahe sa akin. 2 taon na ang nakararaan. Imposible. Alam mo kung anong ikinamatay niya? Ano pong ikinamatay niya? Nagbigti.
Nauunawaan ng mga aso kung anong pinag-uusapan natin. Hindi ba karelasyon mo si Ason? Opo. Kaya ako nagbalik rito. Para sa aking pangako. Nababalik ako at kukunin ko siya. Wala na siya. Nang umalis ka, nahirapan siya. Kawawa si Ason. Kawawa siya. Aalis ka? Bakit? Hindi ba sabi mo dito tayo titira? Magtatayo tayo ng bahay at dito bubuo ng pamilya? Bakit ka aalis at iiwanan ako? Babalik naman ako. Kailangan magtrabaho ako para may pera tayo. Hindi ko kailangan ng pera. Mabubuhay tayo pero sa karil. Magtitinda kahit ano at mabubuhay tayo. Pero gusto ko mabuhay tayo maayos. Tsaka mapag-aral magiging mga anak natin. Kaya natin dito, basta naririto ka, Juan. Pangako, babalik ako. Aalis ka? Kahit sabihin ko sa'yo na buntis ako? Sinasabi mo yan para hindi ako umalis. Ason, promise, babalik ako. Babalikan kita. Kahit anong mangyari. Kahit matagal. Basta babalikan kita. Pangako. Magkaminsan ang pangako ay sadya at napako. Nangyari nga ang lahat kahit labag sa kalooban at kagustuhan ng bawat isa. Nasunod pa rin ang kagustuhan. Magkapera lang ang lalaking minamahal ni Corazon. Umalis itong luwaan ang mata ng babae at hindi na siya umaasang babalikan pa ng lalaki. Araw-araw siyang umiiyak habang lumalaki ang kanyang tiyan. Nagsikap siyang magtinda dahil gusto niyang mabuhay ang bata na ipinunlamo sa kanya. Pero naghirap siyang grabe. Hanggang dumating ang araw na magsilang siya. Sige, Ason, iri mo. Sige, ilabas mo ang anak mo, malapit na. Sige, Ason, malapit na. Siya ang makakatulong sa iyo paglaki niya. Sige. O sige, Ason, isa pa. Lalabas na ang anak mo. Ano na, malapit na, sige. Kunti na lang. Lumabas na. Babae. Babae. Matutulad din siya sa akin, Teramon. Hindi. Maganda din siya. Siya ang mag-aahon sa iyo sa hirap. Hirap na ako. Aasikasuhin ko na ang anak mo. Huwag mo siyang pabayaan, Teramon. Hindi. Aayusin ko lang siya. Hirap na ako. Johnny, nasan ka? Bakit hindi ka nagbalik? Johnny! Ayoko maghirap ka, anak. Kaso, walang ama mo. Ni hindi ka niya nakita. Paalam, anak. Tulungan mo ang sarili mo, Isabel. Teramon, huwag mong papabayaan ang aking anak. Akong bahala. Kumain ka na. Palakas ka. Ang anak ko, ihahabilin ko sa'yo. Sige na. Magpahinga ka na. Tahimik ang bata. Palibasa nakasuso na sa ina. Ason! Ason, uminom ka muna ng gatas ng kalabaw. Ha? Ason! Ason! Bakit ka nagbigti? Bakit? Sa kawalang pag-asa, tinapos ni Ason ang buhay niya at iniwan ang anak niya. Bakit mo ginawa yun? Paano na ngayon?
Kanino ko ihandog ang lahat ng pinaghirapan ko? Tyramon, nasan po ang anak ko? Sasamahan kita kung nasaan siya naroroon. Sumunod ka sa akin. Sige, mauna muna kayo mga aso ko. Baka may ahas dito. Tyramon, sementeryo ito ah. Oo, sementeryo nga. Pero bakit? Dito ba nakatira ang anak ko? Dito nga, Johnny. Dito siya nakatira. Ano? Isabel! Isabel! Tulog ka ba, Isabel? Hayan ang anak mo, Johnny. Ano yan? Parang kalansay sa... Buhay pa ba siya? Buhay ako. At dito ako nakatira. Buhay na kalansay. Hindi! Hindi! Ah! Hindi ako makapaniwala. Buhay pa ba siya? Isang dalagitang payat ng payat. Kasalanan ko to. Kasalanan ko lahat ng ito. Bakit ba hindi ako makatulog? Anong gagawin ko? Dito ako nakatira. Dito ako nabubuhay. Kasi binabantayan ko ang mama ko. Sabi niya pagbalik mo mabubuhay siya. Mabubuhay siya! Hindi ako matahimik. Babalikan ko ang aking anak. Kailangan balikan ko siya. Dala ng damdamin ng ama, binalikan niya si Isabel para na rin sa kanyang katahimikan. Nagdalang awa siya kahit may takot sa kanyang dibdib. Binalikan niya ang kinalalagyan ng kanyang anak sa lumang sementeryo. May dumarating. Magtatago ako. Baka matakot sila sa akin. Isabel? Isabel, asan ka? Magpakita ka sa akin, anak! Dito ako lilitaw sa mismong tabi niya. Uy! Natakot siya! Tinawag mo akong anak? Bakit? Tatay ba kita? Nanay? Tatay ko ba siya? Sinong kinakausap mo? Nanay ko. Ayan siya. Kalansay? Nanay ko yan. Kasama ko siya dito sa bahay ko. Pumunta ako rito para isama kita. Ipagagamot kita. Nanay? Nanay, ipapagamot niya ako. Ayoko! Wag! Hindi kita inaano ah! Wag! Pigilin mo siya! Pigilan mo siya! Wag! Sige! Aalis na ako! Tyramon! Bakit kayo hinahabol ng aso ko, Juan? Kinagat niya ako, kaya tumakbo ako. Galing ka sa sementeryo? Oo. Bakit? Anong ginawa mo doon? Pinuntang ko lang si Isabel. Kaya pala. Alam mo bang binabantayan siya ng mga aso? Kahit hindi aso ko. Mga asong gala.
Pinoproteksyon na nila si Isabel. Tay Ramon, paano siya nabubuhay doon? Sino nagpapakain sa kanya? Baka mamatay siya sa gutom. Ilang ulit na siyang namatay, pero nabubuhay siya sa paraan ng Diyos. Imposible yan, Tay Ramon. Posible. Dahil nakita mo siya. Buhay siya. Pwede magtanong, sino yung kalansay sa kabila ng nicho? Para siyang buhay na bangkay na nagpapalipat-lipat sa mga hukay doon. Si Ason. Si Ason? Si Ason? Si Corazon? Hindi ba sabi mo patay na siya? Matagal na? Oo naman. Ang kalansay na nakita mo na yakap niya ay ang kanyang ina. Ang minahal mong si Ason. Tulungan mo ko makuha siya at madala sa paggamutan para mabuhay siya ng normal. Kukunin mo siya? Tulungan niyo ko. Alam kong susundin niya kayo. Hindi ko natitiyak. Nasanay na siya sa sementeryo. Doon na siya lalaki at doon na siya magdadalaga. Hindi pwede. Pwede siyang mamatay doon. Ilang ulit na siyang namatay. Paulit-ulit. Pero nabubuhay siya dahil sa pagmamahal at pagkalinga ng kanyang ina na si Ason. Pero patay na si Corazon. Tay Ramon, pakiusap. Tulungan niyo ko. Alam kong susundin niya kayo. Bakit? Nagpaalam ka ba sa kanyang ina? Pero Tay Ramon, patay na si Corazon. Kung hindi ka nagpaalam kay Ason, hindi mo siya makukuha at madadala. Tiyak, hahadlangan ka ni Corazon. Ano? Maniwala ka sa akin. Matagal na ako sa buhay na ito. Pwede akong umalis na dito. Pero dahil nangako ako kay Corazon na hindi ko iiwan ang anak niya, kaya naririto ako. Hindi niya ako nilalayuan. Sumusunod siya kahit saan ako magtungo. Minsan nagpapakita siya sa akin. Ginugulo ako ng kanyang kaluluwa. Pero ngayon, naririto ka na bilang ama niya. May karapatan ka kay Isabel dahil anak mo siya. Pero hindi mo siya makukuha kung hindi mo kakausapin si Corazon. Kailangan mong magpaalam na kukunin mo si Isabel. Yan ay kung papayag siya. Ano? Labis mang nagtaka si Johnny sa mga sinabi ni Tatay Ramon. Inabot naman siya ng takot at halos kumalug ang tuhod niya sa gustong mangyari ng matanda. Ang paraan kung ano ang gagawin upang pumayag ang isang matagal ng patay. Inaasahan ng isang batang babae na sa lumang sementeryo nakatira. Labag man sa kalooban ni Johnny ang mga bagay na ipinagagawa ni Tatay Ramon. Pero kailangan niyang gawin, kaya kumilos siya upang simulang gawin ang sinabi ng matanda. Magdala ka ng itim na kandila, Juan. Bulaklak na pinakapaborito ni Corazon noon. At muli mong sabihin na mahal mo siya at hindi mo siya kinalimutan. Suyuin mo siya, katulad noon. Mga panahon na nililigawan mo siya. Kapag sinagot ka niya, natitiyak ko, makukuha mo ang iyong anak na si Isabel. Lahat ng sinabi mo imposible, Tay Ramon. Hindi ko magagawa yan. Ang banik luhod sa matagalang patay. Para sa isang batang... hindi ko magagawa yan. Hindi!
Sabi mo anak mo ko. Pero bakit mo ako pinabayaan? Huwag ka. Hindi totoo ang pagmamahal mo. Pinabayaan mo ko. Umasa ako na babalik ka, pero nauwi sa wala ang pangako mo. Nauwi sa wala. Wala! Ano ba ito? Dapat na akong umalis at kalimutan sila. Patawad, Hason. Patawad, anak. Tama. Paalis na ako. Magpapakalayo-layo na ako. Teka, kanina pa ako nakasakay dito pero hindi pa umalis ang tren. Magtatanong nga ako, baka dili lang biyahe. O baka may hinihintay pang bagahe. Pero bakit hindi pa umalis ang tren? Akala ko ang schedule alas 4 lang. Mag-aalas 5 na. Ay, dili talaga ngayon. Kasi may hinihintay na kargamento. Ganun ba? Sige, maghintay ako. Makabili nga muna ng tubig. Oh, ano yan? Ay, sakayan. Dito na sa estribo. Ano yan? Ataol? Bakit may nakasakay na ataol? Hindi ba bawal yan? Ihatid lang yan sa sementeryo. Pero... Teka, bakit parang paurong ang takbo ng tren? Paurong nga. Teka, sandali. Hoy, bababa ako. Sandali. Ano ba ito? Makababa nga. Maalikabok. Bakit nasa lumang sementeryo ang tren? Sir! Sir, ano ba? Hoy! Huwag niyo ako iwan dito! Bakit dito niyo ako binaba? Nasaan na ba akong parte ng sementeryo? Hindi ko alam ang lugar na to. Kailangan makabalik ako para makasakay mamayang gabi. Kilala ko ang taon na yun. Aso yun ni Tay Ramon. So ibig sabihin, naririto ako sa lumang sementeryo. Hindi. Tatay, bakit Isabel? Ikaw yan? Ako nga po. Kukunin mo na po ba ako? Paano ako napunta rito? Sabi mo kasi sasama mo na ako. Bakit ako napunta rito? Kasi kakausapin mo si nanay. Para isama mo ako, di ba? Kaya ka naririto, Tay. Hindi ko alam kung bakit ako nakabalik rito. Aalis na ako. Dito ako magdadaan palabas ng sementeryo na to. Hoy! Saan ka pupunta, ha? Aalis na! Hindi ka makakalis dito. Kasi hinihintay ka ni nanay. Bakit ako naririto? Hindi ako dapat nagbalik rito. Bakit? Kasi may pangako ka, hindi ba? Isipin mo ang binitawan mong pangako. Kalilimutan ko na yun. Imposible ang gusto mo. Gusto ko nang makalis dito. Bubuo ng bagong pamilya. Naririto ang pamilya mo. Dito sa lugar kung saan kay sinilang. Babalikan mo sila gaya ng pangako mo. Suyuin mo si Corazon para maging maligaya kayo ng pamilya mo. Hindi! Hindi! Tatay ko! Hindi! Hindi! Tuparin mo ang iyong pangako! Tuparin mo! Pero Mon, patawad. Pero kailangan ko ang tulong ninyo.
Kung tutuparin mo ang pangako mo, tutulungan kita, Juan. Iyon lang ang tanging paraan upang makaalis ka sa lugar na ito. Tuparin mo. Suyuin mo si Ason, ang babaeng iyong pinangakuan. Sige, gagawin ko. Kung yun lang ang tanging paraan, gagawin ko. Nakaririndi naman ang alulong na yon. Iyan ang tanda. Kailangan mo nang gawin at tuparin ang iyong pangako. Labag man sa kalooban ni Johnny ang mga bagay na ipinaggagawa ni Tatay Ramon. Pero kailangan niyang gawin, kaya kumilos siya upang simulang gawin ang sinabi ng matanda. Itim na kandila? Bakit itim? Hindi bale. Mas mabuting gawin ko na lang. At bulaklak na pulang-pula. Hindi ko alam kung tamang gagawin ko. Anong magagawa nito? Tay Ramon, saan ba ang pinaglibigan ni Ason? Sa tabi ng tirahan ni Isabel. Ha? Simulan mo na ang dapat mong gawin. Sisindihan ko ang kandila. Nagkaroon ng hangin. Anong ibig sabihin nito? May ilaw. Maliwanag sa higaan ni nanay. Ason, naririto ang bulaklak na alay ko sa'yo. Tutuparin ko ang pangako ko para sa'yo. Pero bakit hindi mo ko hinintay? Bakit ginusto mong tapusin ang buhay mo? Dahil hirap na ako sa paghihintay sa'yo. Kay tagal mong nawala, pero hindi ka nagbalik. Ha? Matagal akong nawala. Pero muntik din ako mamatay. Dahil hirap din ang buhay ko sa ibang bansa. Pero ang pangako at isang sumpa na dapat mong tuparin. Naghintay ako hanggang sa isilang ko ang iyong anak. Pero pinabayaan mo siya. Hindi mo inalala ang supli na mayroon ako. Pinilit kong mabuhay sa kabila ng lahat. Isinilang ko siya sa gitna ng hirap ng pagtitiis. Pero paano ko siya bubuhayin? Wala ka. Hindi ka nagbalik sa tamang panahon. Kaya naisipan kong tapusin ang buhay ko. Para wag danasin ng bata ang buhay na dinanas ko. Duwag ka rin, Ason. Hindi ka naghintay sa akin. Kaya yan ang nangyari. Nadamay sa iyong paghihirap ang anak nating si Isabel. Kawawa naman siya. Pero pinilit niyang mabuhay sa tulong ni Tay Ramon. Tay Ramon? Ang taong tumulong pero naglugmok sa akin sa sobrang paghihirap kaya nagpakamatay ako. Inabuso niya kami. Anong ibig mong sabihin? Pareho kayong mga lalaki. Mapagsamantala. Mga duwag sa responsibilidad. Hindi marunong magmahal. Anong ibig mong sabihin? Tay Ramon? Aba syempre, kailangan ko naman na may mapakinabangan. Pinabayaan mo siya. Ako ang nag-aruga sa kanya hanggang manganak siya. Di syempre dapat may pakinabangan din ako. Ganyan kayo. Walang naiba sa inyo. Mapagsamantala. Kaya pinili kong patuloy na mabuhay pati si Isabel. Kahit dugo ko ang ibigay sa kanya para mabuhay kahit wala nang buhay ang katawan ko. Pilit kong binuhay ang aking anak para makita mo sa iyong pagbabalik. Anong ibig mong sabihin? Ngayon nandito ka. Sama-sama na tayong pamilya. Tinupad mo ang pangako mong magbabalik. Anong... Naririto na tayo.
buo ang pamilya. May tatay, may nanay, at may anak, at may lolong mapagsamantala. Sama-sama tayo sa hukay. Ang kamay ko! Sama na tayo! Sama kayo sa hukay ng kamatayan! Hindi! Unti-unti akong natutunaw. Hindi! Buhay pa ba ako? Hindi pa ako patay! Magandang araw po, Dark Shadow. Ako nga po pala si Anthony o kilala bilang Tunet. Nakatira rito sa Coronadal, South Cotabato. Gusto ko lang pong i-share sa inyo ang nakakalokang karanasan ko dito sa probinsya namin. Ano? Aalis ka nang hindi man lang nagsasabi sa akin. Pero Lola, sige na po. Ngayon lang naman eh. Minsan na nga lang ako humiling sa inyo eh. Sabel, abay ibiniling ka sa akin ng mga magulang mo noong nabubuhay pa. Ayoko namang masisi nila ako kapag may nangyaring masama sa'yo. Ay Diyos ko, ikaw na bata ka. Ay nako, talaga naman oo. Lola, hindi ka naman masisisi nun. Nasa langit na nga po sila. Abay namimiloso po ka pa. Pero Lola, minsan lang naman ang piyesta dito sa barangay natin eh. Maano namang makisaya lang kami kahit minsan, di ba? Sige na, Lola. Pumayag ka na kasi. Pinsan! Naririto na ako! Chararat! Bakit parang nag-away yata kayo ni Grandmother? Si Lola kasi, ayaw akong payagang pumunta sa sayawan mamaya. Bakit naman po, Lola? Pumayag na po kayo. Sige na po. Minsan lang naman po kami makapagsaya Ayaan mo na po, Grandma. Ako na po ang bahala sa beautiful mong apo na pinsan ko. Ay, dako, ikaw talaga, Anthony. Kung saan-saan mo niyayaya yung apo ko. Baka mapahamak pa kayo. Cargo di konsensya ko pa. At saka baka makasayaw niyo pa dun yung vampirang dumadayo sa sayawan. Hala, si Lolo talaga? Para lang mapigilan ako, gagawa-gawa ng kwentong barbero. Hindi na po ako naniniwala sa ganyan, Lola. Bata pa ako, yun ang kwento niyo eh. Ang lola talaga, naniniwala ka pa rin sa mga kwentong yan? Bagets po kami, hindi na kami naniniwala sa ganyan. Ay ano po, Lola? Bukas na bukas diyan, tutulong po ako sa inyo sa paglalako ng banig na binibenta nyo. Tsaka, dala ko na rin ang mga bagelya ko, kaya dito na ako jujulong pag-uwi Ay nako, mga batang ito. Oo, hoy siya, sige. Basta tandaan nyo, hanggang alas 12 lang kayo ng gabi. Pagkatapos umuwi ka agad kayo. Eto lang ang sasabihin ko sa inyo ha. Ang mga vampira, kampo ng demonyo yan. Lahat sila ay nagpapanggap lang na may maganda at kaakit-akit na mukha. Pero ang totoo, abay bulok ang katauhan ng mga yan. Nagpapanggap lang pero pangit talaga sila ha. Ang taray ng Lola, Cinderella ang peg, whatever. Aalis na po kami. Si Lolo talaga eh. O Isabel, yung mga billing ko ha? Oo na po Lola, oo na po. Sige na po ha, aalis na po kami. Isabel, ang laki-laki naman ng muwan. Bilog na bilog. Kaso dun sa daraanan natin madilim. Hindi masyadong kita doon doon. Ano ka ba? Ang ingay-ingay mo. Ano yun? Wow! Ang pogi naman na nasinaga ng one-light face niya. Ang pogi! Hoy, baliw ka ba? Sinong poging sinasabi mo dyan? Wala naman ako nakikita. Imukha mo nga yung third eye mo. Saan ba? Wala naman eh. Ang labo naman ng mata mo. Teka, kukunin ko yung flashlight ko. Eto na. Oh no, nalubat yata. Mas malabo ba yata ang light ng flashlight ko kesa sa mga mata mo? Ewan ko sa'yo. Iwan na nga kita. Pala ka. Asa na yung papang pogi na yun?
Nawala. Ang bilis niya nawala. Ayun siya. Sandali lang. Hintayin mo ko. Ay, doon din ba ang punta mo sa sayawan? Naulala yung pinsan ko. Oh, pogi niya. Pwede ba umarap ka sa akin? Gusto ko kasing makilala ka. Gusto kong maranasan ang langit sa iyo. Ay, suplado. Sandali lang! Sabay na tayo! Wait, Pogi! Wait! Oh, ang bilis yung mag-disappear! Sayang naman, hindi ko siya maisasayaw. Naiwagan talaga ako sa lalaking yun. Hahanapin ko siya sa sayawan. Bakit bang tagal mo? Wala kasi bigla yung Pogi dun eh. Susunod ko sana, kaso bigla siyang nawala sa kawalan. Tsaka ang dilim ng daan. Oh, bakit palinga-linga ka ng tingin? Dito siya eh. Asa ka naman ang papatuso sa iyong paminta ka? Grabe ka ha. Hindi na bali hindi maging akin. Matikman ko lang ang kagapuan niya. Ay, tara na nga. Nandun na yung mga kaibigan natin, oh. Nagsasayaw na sila. Pero ikaw, alam mo, diig mo pang ginahasa ng 5 lalaki sa itsura mo. Mayos ka nga. Ay grabe, para akong bruha. Sandali magre-refresh lang ako Saan ba ang table mo? Doon sa dulo ha, table 12. Sige, susunod ako. Ay, bakit parang nagayumaw sa Pogi na yun? Sobrang kasing cute yun. Mukhang hindi siya taga-barrio. Mukhang galing siya ng syudad. Kaya lang, parang ang weird. Teka, hindi ko lang napansin. Yung sinabi ng MC doon kanina, sa lugar kung saan wala yung pretty boy na yun. Tonette, don't be so overthinking, ha? Hindi siya ganun. Sana nandito siya sa sayawan. Kahit ubusin ko tingnan ang lahat ng mga lalaki rito, makita ko lang siya. Yung misteryosong lalaki na nakapulang hoodie. Kanina pa nakatingin sa akin ha. Ayan, papalapit na sa akin. Can I dance with you? Ang gwapo niya. Mala Daniel Padilla. Can I? Ako? Yes. Ako talaga? Ay, jackpot naman ako sa sayawang ito ngayon. Yes. Salamat. Doon tayo sa gitna. Ay, ang lambot ng kamay niya. Ang init. Hindi kaya ito yung lalaking nakita ni Tonette? Kaya naiwan siya kanina? Kung nakita ko to kanina, tsak na magpapaiwan din talaga ako. Napansin kita mula sa malayo. At hindi ko napigilang lumapit. Nakakakilig naman yung sinasabi mo. Bakit ka ba narito? Gusto ko ang pinakamagandang babae sa lugar na to. Bakit? Nakita mo na ba lahat ng babaeng naririto? At nasabi mo na maganda ako? Beauty is in the eye of the beholder. And you are my beholder. Huy! Sir Pretty Boy Gusto ko lang malaman mo. Marupok ako. Madaling mahulog yung loob ko sa lalaki. Lalo na pag sobrang sweet. Tapos ang muka, ay naku! Tapos sobrang sweet pa yung mga sinasabi. Sarap kagatin. Uy, grabe ka. Parang galing ka talaga sa nobela. Anong pangalan mo? Nicolas. At ikaw? Sabel. Ay, ang saya-saya naman ang pangalan mo.
Para bang may daladalang misteryo. Yung mga mata mong yan. Ay, ano ba naman yan? Kaya ka ba naka-hoodie kasi itinatago mo yung kaakit-akit mong beloy? Uy, ang cute-cute mo kahit wala kang beloy. Tapos, may beloy pa. Oh, ano pa? Ay, parang gusto ko na ako na lang ang manligaw sa'yo. Gusto ko yun. Oh, aba, bakit bumaba ang pagkakahawak niya? Hindi na sabihin ko. Parang malapit na sa pit ko. Gusto mo ba? Oo. Ha? Oh. Huwag mo masyadong ibaba yung kamay mo. Sabihin ko lang. Sorry. Pero gusto ko. Ano? What I mean is, parang may kakaiba sa mga mata mo, Nicolas. Anong meron? Pangit ba? Ay, hindi. Anong nakikita mo sa mukha ko? Para kasing may magic ka. Kanina lang ang lungkot ng puso ko. Pero ngayon, biglang sumaya ng sobra. Sa labas tayo? Ha? Gusto kong makabuela tayo. Pero, Doon tayo sa burol na yun. Kita naman dito eh. Dinig pa din ang music doon. No use searching for, I'll never. No use searching for, I'll never find you there. For you are far beyond compare. Sa gitna ng sayawan Dark Shadow, biglang nawala si Isabel sa maraming tao nang hindi ko alam ang dahilan. Ako naman, abala ako sa paghahanap ng lalaking nakita ko mula sa malayo sa dance floor. Halos makita ko na ang buong mukha ng mga lalaki sa sayawan pero hindi ko matagpuan si Pretty Boy. Lahat sila mukhang bariton o bariotic boy. Kaya naisip ko, wala talaga si Mysterious Pretty Boy sa sayawan. Sa totoo lang, hindi na ako nag-i-enjoy ng gabing yun. Parang halos maubos na ang oras ko sa kahanap sa lalaking yun. Nang maya-maya, may biglang sumigaw na lalaki sa di kalayuan at natigil din ang sayawan. Ang asawa ko! Pinatay ng vampira! May mga bagas pa ng pangil sa bandang liig niya! Wala na daw yung bakit sumisigaw. Dito na tayo! Ano ba naman itong nangyayaring ito ngayon ko na? Hindi na maganda to. Si Isabel! Nasaan si Isabel? Isabel! Teka, nasaan na siya? Jazz? Nakita mo ba si Isabel? Parang lumabas sila sa gate nitong sayawan. May kasama siyang lalaki kanina. Naka-hoodie na kulay red. Oh my God! Baka iniho na yun nung naka-hoodie na red. Teka, hindi kaya si Pogi yun? Kasi kanina, naka-red siya, naka-hoodie. O hindi, pupunta ko sila sa burol. Hindi ko alam kung bakit ganito ang nararamdaman ko ngayon. Sinagot na kita sa isang iglap lang. Feeling ko, ikaw ang Prince Charming na matagal ko nang hinihintay. Ako rin. Ikaw na ang prinsesang para sa akin. Hindi kita bibitawan. Ano man ang mangyari. Uminom na ako ng dugo kanina. Nang babaeng iniwan ko sa likod ng exit gate. Pero bakit? Parang nauuhaw pa rin ako. Nick, bakit ulala ka na naman? May dumi ba ako sa mukha? Wala naman. Sobrang ganda mo talaga. Pwede ba kitang halikan? Ha? Saan? Sa noo? Hindi. Saan? Sa pisngi? Hindi. Ay, pababa na to. Sa
Sa kamay o sa lips? Sa leeg mo gusto ko. Bakit naman sa liig? Kasi ang gusto ko sa mga babae ang leeg. Mas nahuhumaling kasi ako ng gusto. Kapag kinikis ko ang leeg ng babaeng gusto ko. Oh, sure ka dyan ha? Kakaiba yata ang gusto mo. Liig talaga? Sige. Ayaw mo ba? Gusto ko kaya. Ay, malalaglag yata ang panty ko kapag hinalikan niya ako sa liig. Ang pupula ng labi niya. Pakiramdam ko ang bango ng hininga niya. Ay, ano ba ito nangyayari sa akin? Bakit parang payag lang ako ng payag sa gusto niya? Bakit parang naiisip ko, kung hindi ako papayag sa gusto niya, hindi ko na siya makikita bukas at manghihinayang lang ako kung walang ganap ngayon. Kagat-kagat labi kang nakapigid. Anong iniisip mo? Ha? Ay, grabe siya. Nagmo-moment ako eh. Akala ko hahalik na. Sorry. Kailangan kong gawin to dahil talagang uhaw na ako. Sige. Ito na. Hahalikan na kita. Wait. May kiliti nga pala ako sa liig. I'll be gentle. Sige na, huwag ka nang maarte. Gawin na natin. No! No! Wag! Vampira ka! Nakita ko mga pangil yan! Lumayo ka sa pinsan ko! Lumayo ka! Natulak mo siya! Pinsan! Mahuhulog siya sa bangin! Tulungan niyo ako! Hindi ako vampira. Kaya lang naman ako nakahudi. Kasi inborn ko na tong pangil ko. Kasalanan kasi ito ng nanay ko eh. Pinaglihin niya ako sa buhaya. Kaya yan tuloy. Nagkaroon ako ng mga pangil. Sige na. Tulungan niyo na akong makaangat mula rito sa bangin. Please. Wala. Pinsan, tulungan na natin. Mukhang nagsasabi naman siya ng totoo. Pero pinsan, kung ililigtas natin siya, sigurado ako, ikaw mabibiktima niya. Siya ata ang pumatay sa babae kanina. Hayaan na lang natin yan. Kawawa naman. Nasaan na yun? Oh, kita mo na. Bigla siya nawala. Nililin lang ka lang ng lalaking yun. Ang gwapo niya kasi. Hindi mo ba napansin? Ang gwapo niya. Ang napansin ko yung paglabas ng pangil niya. Aktong kakagating ka niya sa leeg. Kung hindi ako nakaabot, baka napatay ka na niya. Hoy, kayo dyan! Bakit naririyan kayo sa burol? Tsaka delikado dyan. Malapit sa burol na yan, doon namin nakita ang isang bangkay noong nakarang araw. Buti na lang hindi kayo napahamak. Hindi naman po, Kapitan. May lalaki po kasing nahulog sa bangin. Tutulungan lang po namin. Ayun po. Oh. Baka naman namamalikmata lamang kayo. Halina kayo. Baka naririto sa tabi-tabi ang mamamatay tao. Umuwi na kami pagkatapos Dark Shadow. Nakapagtataka talaga ang pagkawala ni Nicolas pagkatapos noon. Grabe talaga Dark Shadow. Sobrang misteryoso talaga ang gwapo na yon at sa mga monster nitong ngipin. Hindi mo aakalaing napakagwapo niya. Mula nang makita ko ang akto niyang papatayin ang pinsan ko, nawala bigla ang sobra kong attraction sa kanya. Hindi na baling mamatay akong walang natsuchorba. Kesa naman nakachorba nga ako pero natsorba rin naman ang liig ko. Ay, namista na naman pala yung vampira. Abay, siguradong nakapatay na naman yon. Lola Tali,
Bakit parang tumutugma ang kwento mo sa naranasan namin? Hindi kasi kayo naniniwala sa akin. Hindi kwentong kutserong tungkol sa aswang na vampira tuwing piyesta. Abay, lagi-lagi na yan. Tuwing magpipiesta, tuwing kabilugan ng buwan, abay nakikipiesta talaga siya. At kabataang babae ang kanyang binibiktima. Marahil, iisa lang yang vampirang yan. Ano pong ibig niyo sabihin? Bakit parang may connection nga yung kwento ni Lola sa nangyari sa atin sa Belle? Noong kabataan ko, laging nakikipagsayaw ang aswang na vampira sa mga pista. At hindi lang yon, may mga napapatay pa ito. Napapatay po? Paano po nangyayari yun? Nagtatago siya sa isang gwapong anyo. Maingat siyang pumipili ng mga kababaihan at inaakit niya sila. Minsan dinadala sa burol at doon ginagawang masama niyang binabalak. Lolo naman, kinilibutan ako. Paano mo nalaman ang lahat ng ito? Alam ko ang lahat dahil isa rin akong biktima noon. Oo mga apo, napagdaanan ko rin ang ganyang panganib. Ngunit ako'y naligtas. Paano po kayo naligtas? Ang totoo, nahulog din ang loob niya sa akin. Kaya hindi niya nagawa ang nais niya sa akin. Lola, hindi kaya yung vampirang nakadate ko ay apo ng vampirang nahulog sa'yo? Malamang. Pero papaano siya magkakaroon ng apo? Gayong mag-isa lamang siya ngayon. Ang alam ko, mas pinili niyang mabuhay ng mag-isa. Saan po siya nakatira? Sa bundok. Sa dulo ng kuweba, dun siya nakatira. Sa lugar na yon, wala nang nakakarating na tao. Mas pinili niyang tumira sa kuweba para siguradong hindi siya masisinaga ng liwanag mula sa sikat ng araw. Grabe talaga. Akala ko talagang kwentong kutsero lang yun. Kaya kayong dalawa, ngayong napatunayan na ninyo na totoong kwento ko, alam nyo na ang gagawin nyo. Ilihim nyo na lang ito. Abay, kawawa naman si Nicolas. Gusto niya ring mabuhay ng normal. Eh yun nga lang, may tanging piyesta na lumalabas siya. Pero, Lola, curious lang ho ako. Na-inlove din po ba kayo sa kanya? Abay, namula pa rin kayo kahit kulubot na yung mukha niyo. Sobrang gwapo niya kasi. At wala akong nakitang kasing gwapo niya. Ay, naku! Iba rin pala kiligin ng matanda. Tumigil ka. Ay ngayon makikinig na kayo sa akin. Kayo pa namang dalawa ay sobrang active nyo sa sayawan. Kahit saang sayawan abay dito sa bayan natin, halos gusto nyong puntahan. Tunet, sigurado ka bang tutuloy tayo? Medyo nakakakabato eh. Sabel, kailan pa naging delikado ang mga plano natin? Pero oo, tutuloy tayo. Curious lang kasi ako eh. Pero confident naman ako. Di ba, morning adventure naman? Tsaka wala yung pambansang vampira na maglalabas. Ewan ko. Parang may maliit na takot pa rin ako eh. Paano nga kung totoo yung sinasabi ni Lola? Ano to, Sabel? Bigla ka naging believer. Di wow. Pero sige, para malis ang takot mo, balikan natin ang rason kung bakit tayo pupunta doon. Oo nga, para sa photo ops at exploration. Pero paano kung may magsalita o kaya may mangyaring hindi inaasahan? Puto ups sa'yo. Hindi lang yon ang pakay natin. Gusto nating makita ang totoo niyang itsura sa umaga kung gaano siya kagwapo.
Oo nga, no? Parang may nalimutan lang ako saglit. Sigurado ka na talaga? Isabel, sigurado ako. Pero admit it, gusto mo talaga siyang makita sa umaga, no? Baka mamatay ka sa sobrang excitement. Hindi Pero, oo. Gusto ko rin makita kung paano siya sa umaga. Yan ang totoo. Malay mo, magkikaibigan natin yung vampira. Baka naman mabait siya sa umaga. Ay, naku. Huwag naman sana maging kaibigan. Baka pilitin tayo maging vampira rin. Okay lang yan, basta sa umaga. O diba, paglabas ng araw, dead man yun sa kanila. Go na tayo, Isabel. Exciting na to. Oo na nga. O siya, tara na. Adventures await! Grabe, Isabel. Ang creepy ng lugar na to. Parang puno ng misteryo. Pero may nararamdaman akong lamig sa aking balat. Ay, Diyos ko naman, Tonet. Hindi mo pa napansin yung mga bakas? Parang gulong ng karawahi sa labas ng kuweba. Ano yan? Parang may namatay na daga na hindi ko maintindihan. Huwag kang ganyan, Tonet, Baka may mga ahas dito. Oo nga, tingin ko nga. Baka pinamumugaran ng mga ahas ito kaya malalaking panike. Pero tingnan mo naman. Kakaiba sa labas, malinis, parang may nagmiminti ng kalinisan. Walang kakalat-kalat. Isabel, tingnan mo. Yung matandang lalaking paparating. Parang kasing edad ni Lola Taling. Pero parang gwapo rin nung kabataan niya. Totoo nga. Halika nga, tanungin natin. Sige. Lolo, ano pong ginagawa niyo dito sa harap ng kuweba? Dito ako nakatira. Binabantayan ko lang ang kuweba. Gusto ko kasi siyang linisin. Kayo, anong ginagawa niyo dito? Bakit kayo naririto? May nakapagsabi kasi sa amin. Dito raw nakatira si Nicolas. Yung nakasayaw namin nung isang gabi. Doon sa piyastahan. Matagal na kasi namin siya hindi nakikita kaya nagsadya na kami rito. Ako si Nicolas. Ho? Anong nakakagulat? Ako nga si Nicolas. Wala namang ibang tao rito. Ako lang ang nakatira rito. Sigurado kayo? Mukha ba akong nagbibiro? Hindi nga po. Hindi kaya tama yung nasa isip ko. Imposibleng siya si Nicolas yung nakilala ko sa sayawan. Pero, Isabel, di mo ba napapansin? Matanda lang yung itsura ng mukha niya. Pero yung balat niya parang bata. Parang batang-bata pa. Hindi kaya talaga siya yung nakasayaw mo sa sayawan? Hindi po ba kayo lumabas ng sayawan? Matanda na ako para sa ganyang kalokohan. Ingat kayo. Gulat na gulat talaga kami ni Isabel Dark Shadow. May kakaiba sa matandang si Nicolas. Iniisip namin na maaring may daya ang nangyari sa sayawan. Marahil ang matandang nagsasabing siya si Nicolas ay ang lalaking na-inlove din sa lola ko. Marahil may iba siyang kakayanan na malinlang kami na makita namin ang kagwapuan niya sa sayawan na yun. Pero ang totoo pala, panlilinlang lamang sa amin ni Isabel ang nakita namin ng gabing yun. Ay, sana lang hindi talaga siya si Nicolas na nakasayaw namin. Sana balang araw, makita ko yung totoong Nicolas na nakita namin nung gabi. Si Mysterious Pretty Boy. Dahil sobra talaga akong nahook sa kanya. At di niyo ko masisisi kung ganito man ako. By the way po, dito ko na po tatapusin ang pagmamarites ko sa inyo.
Salamat Dark Shadow. Salamat din po sa lahat ng mga tagapakinig. Salamat din po sa inyo Dark Shadow. At sa mga magagaling niyo pong drama talent. Lubos na gumagalang at nagpapasalamat, Tunet.